Mega love shout out to Bigger Rai, mega love shout out. Thank you so much. Mwah, mwah. Thank you. Salamat kayo. Agad sa paglalaba. Marcus Esteban, mega love shout out. Nati Ramirez, mega love shout out. Mwah. Kung mabilis ka talaga, ay type. Yeah. Thank you so much. Guys, type speed, type speed. Reading na lang mga sagot. Kasi alam ko ang mga isasagot mo ay dapat. Guys, una ko lang. Hello, Mark. Evan, my love shout out. Speed! Mega lang siya, tinaboy kami University. Tinaboy ba? Konnichiwa people in Japan. Mega love shout out, Wild Body Hills. Drag. Sasori, hello, ma'am. Nati Runner's Vlog. Mega love shout out. Thank you for coming in. Hello, everyone. Mega love shout out to all. Happy birthday. Hi, Ronald. Zapata, mega love shout out. Lady Delphine, loving years to you. Medal Lisa Ali, good morning po. Good morning, Lisa. Mega love shout out. Don't forget to like and share our live stream. Mga ka-love yours. So much. Ayan. Ibababa ko yung hagdanan. Ayan. Ibababa natin yung hagdanan. At tayo papaakyat. Sino kaya ang speed na yan? 450. 50! Ay, goodness. Ayan yung hagdanan. Thank you so much, Janice. Cortez, pardon. Thank you so much. I love it talaga, Janice. Janice Cortez, mega love shout out. Lovingly yours. Love 100. Thank you so much. Ayan yung kay Boss Jan. Boss Jan, andito na si Janice. Janice Cortez, thank you so much. Andito si Boss Jan. Yung utang siyo. My God, naman, hindi naman ako naniningil. Ayoko na naniningil ako, pero tama yung ginagawa nyo. Yung may utang sa atin, ang tugon po, magbayad na po kayo. Charot! Wala naman, di yung utang yun. Grabe ka naman. Wala kang utang. Ayan. Hello, sino kaya itong umakyat na? Oy, papahula ka na. Ayan. May co-host tayo. Teka lang. Hello. Hello, how are you today? Ano yan? Parita. Sino ba ako ba? Ha? Janice, si Janice ba o ako? Okay, thank you, Janice. Kamar Janice Cortez. Thank you so much sa kulay na buhay. Kaya pa, Ronald, patambis talaga, lagi ka na. Kaya pa, wala pa. Wild Boar Hill Dance Fair, thank you so much. Ayan, Rich Vlog, hello from Janice Cortez. Ayan. Umakyat si Ronald. Ating kasugid na taga-subaybay sa love viewers. Bella, thank you, Boss Ronald. Thank you for your sharing your blessing. Ano, Janice Cortez, thank you so much. May pangkapi na ako. Thank you so much, Janice Cortez. Thank you. Loving yours, Bella. Thank you so much, Janice. Janice Brindon. Janice Cortez pala. Kala ko akit ako.
Ayan, Jessica, mega mega love shout out. Jessica Ali, mega love shout out. Open my live stream. Kala ko akyat nito. Hindi ko magamit isang cellphone kasi alam mo na, crash-run. Dungeon is for test. Ayan, guys, for Dungeon is for test. Guys, pasilip, Janice Cortez. Ayan, short video lang. Thank you so much. Puntahan natin ang super sticker ni Janice Cortez. Nasa harang na. Host, wala kang sagot ng tanong kanina kay cute-cute na Mercedes. Dito na lang ako sasagot. Oh my God. Good. Wala akong sagot. Dungeonist. Ayan. Dungeonist. Ate Apple, Mama Apple, mega mega love shout out. 50 million viewers in the house. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, mga minute ako ng shout out dyan. Shout out sa inyong lahat. Ayan, haha, Madam Laparen. Tamsak, Mama Apple, Janice Zapata, thank you so much. Ronald Zapata, thanks from Janice Cortez Palay. Death anniversary. Ayan, death anniversary. Marcus, 7 loving years. Marcus, 7 years. Sa kalapasan na dyan. Tagal lang paramdam. Kaya, ay, God. Kaya paparamdam, Mark. Hindi ako. Good morning! Ayan, good morning, good morning, good morning, Midi Delphine. Good morning, Midi Delphine. Midi Delphine, good morning. Ayan, good morning, Midi Delphine. Midi Delphine, good morning. And birthday papa mo, ayan. Birthday ni papa mo, madam. Ayan, wala pa ang wrist flag, yes. Ayan. Guys, punta na natin nakapin. Janice Cortez. Hindi gumagana yung mga phone ko. Sira-sira. Kailangan pagtatap ko. Patuloy ako Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Type 10 pa lang. Sigurado, iba dyan, nagpe-prepare pa lang ng ulam. So, mamaya, gulantangin ko kayo. Magkakaroon ng ulam mamaya. Titignan ko yung mga sino may ulam. Nalit ako, kakagising ko lang from Apple. Ayan, Apple. Mercedes Salvador, mega love shout out. Share, like ko ang LSD host. Thank you so much. Let's support each other. Love, care, respect, and have a life. Loving yours, Wildwood Hills. And guys, share, and like ko ang LSD host. Let's support each other. Loving, care, respect, and have a life. Loving yours. Well, thank you so much. Ayan guys, kung hindi pa nakaka-like and share dyan, please do the like. Kung hindi pa nakasubscribe, subscribe sa Talakamar. Thank you so much. Thank you. Grabe! Ayan. Thank you so much. Verse 5. Limang katawanan natin. Ayan. For 20 pesos. Worth 100. Nagbebenta kayo. Ayan, pababa ko yung tanong ng kata.
Karil. Ayan, simple and easy lang manalo dito. 5 katao aakyat agad. Start, go. Ayan yung dana. I-accept ko na. Simple tanong lang. Mananalo ka ng 20 pesos. Isang click gas. Ayan, 5 katao aakyat. Ayan, katao na muna. Ayan, for 20 pesos. Go. Ayan, para makilala kayo ng viewers. Top 1 viewers na baba. Ayan, ilang i-use yung pangalan yung 5 katao for 20 pesos aakyat. Lang tanong ko. One. Isa, Elisa Allen, maayong buntag, marahay na Aldao o to the boss. Ayan, Elisa Allen, Ronald Zapata, Luz Rico, Mercy T, mega love shout out, kompleto ng ating P4. Isa na lang hinihintay natin. Hi. Nakahiga pa. How are you? Nakahiga How are you pa. today, Elisa Allen? Bilis mo na siya. Good morning, Ayan, Milo. bilis. Ayan, 4 kalat sila. Morning po sa inyo. Ayan. May katanungan lang kung napaka-easy. Get your 1 kilo of rice for 20 pesos. 19 pesos na ibalik mo yung Mickey Mercy, ha? Ayan po si Elisa Allen na naka-green. I love it. Bakit ka na your price? Bakit ka naka-green? Uy, Ronald. Ano manay? Sino? Bakit ka naka-green? Wala lang po. Ito lang po gusto ko. Favorite color ko. I love your answer. You win 20 pesos. Congratulations. Next. Ronald Zapata, bakit ka nakamas? Wala nang COVID ngayon. Bakit ka nakamas kahit nasa loob? Bagong bunot ng ngipin. Oh my God. Very well said. You have Bagong bunot ng ngipin. 20 pesos. Mercy Lee. How are you today? How's your feeling right now? I am so happy. Well, very well answer. Happy. Yun lang ang importante ko. Happy ka. Luz, napakaganda mo ngayon. Bakit ka naka-spaghetti? Pababa, pataas, hindi pababa. Ano yan? Mas gusto ko nga nakahubad eh. Eh makikita lang yung dede ko. Very well answer. I love it. Para tumayo ang tarugo ni Ruby Garay, hindi ko maakiyan. Isa pa. Kaya tabagas may ito na pagkain. Ayan. Ayan ang katanungan. Hindi kayo pahihirapan katulad ng pagpahirap ng mga ex. Ayan. Sa akin napakasimple lang, napakadali lang. Ayoko nang pahirapan kayo kasi hinahirapan na kayo ng mga ex. Sa akin, lalagabit kayo ng lalong years, Bella. Hello! Okay naman ay. Ha? Stay in the same time. Happy life, everybody! Ayan. Sino kaya sa kanila ang pinakamatalino sa apat? Pinakamatalino! Ayan, tingnan natin. Kahasain natin lahat sila. Ayan. Good morning, Madam, Mr. and Mrs. T. Mega love shout out. Kamusta kayong apat kaan? Pero nan ba't ang lungkot-lungkot mo? Ronald, ano bang papasaya sa'yo? Charot. Hello, Teresita Reganon. Happy life, everybody's from Wild Hills. Good morning, good answer, Luz Rico. Gusto nakahubad, Mr. and Mrs. T. Ayan. Oy, may isa pa. Sinong gusto niyong umakyat? Ayun. Saan ka na? Madam Dragon, nasa na? Oh, si Madam. Pwede din happy life po. Ayan, maayong ang tagsatanan. Ano si Madam? Para complete ang happy. Ayan, sino kaya? O dahil 4 lang kayo dyan, isa sa inyo mananalo ulit. Baba na lang ako. Makaka-40 kayo, ha? 2020. Isa lang. Game. Isa lang. Ayan. Talaga Pero kasi isa lang Ronald, oh. kailangan ko. Ready? Sino kaya? Like pala si Immortal, Sino oh. kaya unang matitira? Sino kayang unang matitira dyan? Simple lang ang tanong ko, guys. Napakadali. Diba? Ang edad ko, alam mo naman. Birthday ko. Alala ka, ano? Basta tanungan, bubo ako, ah. Hindi ko naman kayo papahiya, siyempre. Tatuwaan lang. Hindi naman pahiya ka. Oo, maganda. Bubo ako. Asa na hagdanan? Ako manay Pelis area. Akit sa manay Pelis area. Ayan, kaya. Ayan, si Boss Jan. Welcome to my live stream, Boss Jan. Ayan, Boss Jan. Sabi ko, may tanong yan. Buti di ako nakakyat.
Dapat si Madam Dragon paakyatin mo. O sige na, ako, bababa ako, takot ako sa tanong. Ay, baba ako, takot ako sa Madali lang. tanong. Diyan ka lang, Mars. Diyan ka lang, diyan ka lang. Mabilis lang to. Anong, isa-isa lang walang ulit. Isa-isa yung pala. Anong hayop ang nakalagay dito? Ito. Ito. O, Ikaw, may Elisa, tanong. start ng sagot. Hayop. Ito. Agad. Hayop. Tao. So, pretty test mo. Hayop, Daddy. Ayan. Hayop. Yung test dito. Nakasulat dito. Ano maingay? Drop mo yung isang monitor mo dyan. Ika, ako ba maingay? Wait lang, asan ito? Pwede na sagot. Sumagot ka na, Lucy dito. Eh di lalayo pa ba tayo? Akin pala maingay. Okay na. Oh, lalayo pa ba ako? Eh di Camel. Malapit ka na sa katotohanan. Ronald. Hello, Zapata, Sebastian! Hello, Sebastian! Andito na ang mga artista ni Bella. Boss, Camel. Hello, Mali. Sebastian! Ronald. Tito. University. Tupa. Tito. Elisa. Manay! Ano? Tanong. Ito, anong hayop na nandito? Kamukha ko. Ito. Mukha mo, baboy. Baboy. Elepante! Elepante. Bakit di ako lumabas? Ano, madam? Akit ka, madam. Mercy, Ano ano ba sagot ka mo? dyan? Allah. I-accept mo. Yes. Taga? Ano? Ba't wala pa? Si Madam Dragon niya. I-accept si madam. Nandiyan daw siya eh. Nasaan? Ayan, nakita ko na. Wait lang. Ano? Aga naman. Ano? Sino nagkasupok ko? Antok pa, Ma'am Los? Oh, nakaiga pa ako. Okay, ginoo ko. Talba. Wala man. Si Manay Feliciteria Sagdanan. Ayan. Hindi ako nakalabas sa screen. Hindi daw siya No. nakalabas sa screen. Si Madam Dragon. Hello! Oo. Nandun siya sa likod. Asan mo? Wala man, wala. Oh, ayan, hinahanap ko na. Diyos ko, ang mga mga artista ni Villa, oh. Good morning! Hello sa lahat! Hello Ayan, sa lahat! Hello! Hello! Si Madam Dragon nasa Tanong? likod daw. Anong sagot? Ano sa Ay, Manay, pindutin mo lang to. Ayan, ayan na. isang sagot lang sa akin. Pakay na, mali nga ako, Camel eh. Andito nakasulat yung sagot is... Ayan, madam. Madam, akyat ka, madam. Kamukha namin yung dalawa. Diyos ko. Mabagal siyang kumilos. Mabagal pagong. Sumagot ka ng kami. Pagong. Ah, bawal. Hindi man siya pagong. Hindi siya pagong. Ay. Mabagal kuneho. Mabagal yun. Super bilis tumakbo. Bibi. Dak. Elepante. Ah, giraffe. Giraffe. Di ba ang dak mahina? Eh, mabilis. Ha? Ano na gagawin? Di ba pag ganun-ganun yung dak maglakad? Mabilis Ayan si din Manay. yun. Andyan si Manay. Andyan si Manay. Andyan si Manay Dragons na series. Where? Saan sa Hello? First God. Ayan. Wala man si madam. Wala si host. Sino yung nagpupuk-puk-puk? Parang may nagpanday. Hello, madam. Good morning. Good
Grabe ginuko. Ayan, kanina pa ako nandito, hindi lang ako nalabas dyan sa screen nyo. Oh, si Madam din nakahubad, oh. Oo, Ay, gusto, mainit. ang init kasi, kung pwede nga na maghubad ano. Oh, di ba? Dito, mano pa, malamig pa. Good morning, madam. Good morning. How are you, all of you there? Dapat nawala na si Manay Labing Okay pa. Uy, si Mr. and Mrs. B. Nawala man si host. Baka ano kasi Nalaglag na. yan, sobrang madami na hindi kaya pumasok. Hindi, 10 ang ano nito, 10. Pwede pa. Okay. O sige, ba't Oo, nawala pwede na pa si 10. Manay? To limit 10. Pwede pa si Mr. and Mrs. B. Nasaan na? Ako, wag yun, nag-i-English yun eh. Sige, Inglesan kaya tayo, Inglesan. Para Mama, tulala, lagi ko ba sa English ay, ang ginukuha lang. Inglesan, sige, Inglesan. Hindi ako nagmana sa dalaga ko, magaling mag-English. Iwan ko ba, hindi ko magaling mag-English, promise. Di lalo dito, ang English dito, water. Ah. Nasaan lang si Manilo? Wala. Nagluluto ako ng chapsuy. Agoy, nagluto pala siya ng chapsuy. Paano Oh, makakomis dito? madam. Sana si Manay. Sana si Manay, nawala na. Daddy Kape? Huy. Hello sa inyong lahat dyan. Hello. Ate Apple. Titimple lang. Ate Apple. Asan na? Di ako. Sa baba, 6 lang. Kailan? Talaga ba? O sige, baba na lang ako there. Sige, akit ka ulit. Okay. Di ba? Madami kaya hindi makapasok si Manay. Ang Ganun alam ba ko yun? 10 pwede. Si Mers pa bababa. Bababa na nga ako. Wag. Okay na po ba? Nawala naman si... Sinong nawala? Oo nga, kung sino pa yung maingay, siya pa'y bumaba. Wala na taga-tanong. Wala na tatanong. Okay ba yung suot ko? Baka tayo maano ni Whitey. Sandali magbibihis ako. Wag na, madam. Ako nga, nakasando nga. Baka hindi to pwede kay Whitey kaya hindi makapasok si Labing Leors Manay. Ano ako sarili ko, di ka lang ipa-operate ko. Hello. Sino naka-red? Ako po. Manay Feli. Si Ma'am Pwede Peg. si Deria. Yes. Hello. How are you, ma'am? Hello po, madam. Okay po. Nagluluto. Ano niluluto mo? Sardines? Anong meron? 16 days ago? Ano yun? Sweet and sour lapu-lapu po. Ay, ang sarap niyan. Ano Yes. Manay, sabi mo? 16 days ago. Pag sinabi kong sagot, di walang 10 petot yung makakasagot. Hindi ko talaga Ano po ba, mamang? Ano nun? Madam, ano tatlo? O sige, pili ka na lang, Manay Labing Leors. Sasapuntahin natin ng 10 pesos. Papalipad ako dyan. Grabe naman 10 pesos, kaaga-aga. Pwede naman. Pwede na yun, di ba, Manay? O, pambili rin ng ano daw yun. Sukalawa. Ang dagdag nyo, ipon child. Daming bisita mo, Manay. Hi sa inyo dyan. From Sarah Cospera Vlog. Ayan. Shout out. Pag naandito sa sa taas, hindi natin nakikita yung nagme-message sa baba, Meron yan. Makita mo. Opo. Screen mo, Gamit ko lang sa ka. phone. Wala, hindi ko makita kung sino Sa isang napasok. Sa isang cellphone. Sa isang cellphone. Opo. Yes. Manay, tanong na. O, tanong. Anong kasing hayop daw siya? Mahina ang Ano internet. klaseng hayop? Opo, mabagal daw. Ano yun? Gamit ko po isang CP. Ayan, from Apple.
Andito, wala naman sumagot. Sino ba sumagot ng kalapate? Kalapate ko lang. Ang libad. Oo nga, no, nandito. Makikita yung sagot. Di ba 10 ang pwede yung pakyat? 6 lang dito sa akin. Hindi ko alam kung bakit 6 lang. Sabi niya capacity of 6 person. Dito sa screen, ina-accept si Manay Peli kanina. Ganun sinabi ko. Nakita ko. Ano tanong? Mamaya mag-isip ko naman, bring me. Mamadali po sila, Manay. Ayan, mamadali po sila. Niluluto ako, oh. Ano inuluto mo, Ninang? Patingin. Sarap. Ako naghuhugas ng pinggan. Sweet and sour, lapu-lapu. Sarap naman yan. Ayan, give 10 pesos, lovingly yours. Thank you so much. Ayan, na-flex ko na sa screen. Hindi mo nakikita, Manay, sa screen? Naka-flex. Wow, sarap. Galing. Baka naman. Anong makikita sa screen? Give lang sa 10 person ang 100. Kasi walang makasagot, kaya bigay na lang yung 10 pesos sa 10 tao. Yes. Perfect. Thank you, madam. Si Manay Labing Lero sa pipili ng 10 person, ha? Opo, sige po. 10 person! Salamat. Ang Rich Vlog, please notify. Please type, type 10 person ha. 10 person, type 10. Lovingly yours, type 10 lovingly yours. Lista mo na Rich Vlog, 10 person mauna. Go! Naku, paano kami makakatype? Isa lang cellphone namin. Tapos yung Ang mga katay, madami. sa baba, yung sa taas, automatic may 10 kayo. Yes. Manay, isa lang cellphone para makakatype. Ay na nga, bibigyan na nga tayo ka magulo. Peli, ako lalagyan kita ng postizo. Wala, manood ka na lang daw dyan, Ma'am Luz. Lo, Sama mo na lang kami diyan, Nak Bella, kasi hindi kami makakatype, isa lang cellphone. Lovingly yours 10. Ayan, Nati Ramirez, Ronald Zapata. Sorry, Tita Peli, nalak mo ang lalagyan. May dala daw siyang lalagyan. Ay, Peli. Ate Apple, lovingly yours. Ayan, Mercedes Salvador, lovingly yours. Ayan, Mercy D, Rich Vlog. Ayan, type 10 pesos, lovingly yours. Ayan, ilista mo yung 6 dyan. 4 sa taas. Nakasali pa ako. Ayan. Lagi sa pulang naman kayo dyan. Ayun. Okay, tatanong. Kanino kaya ito? Wala pa nakakasagot. na ano ba? Ayok na ayok. Hayop pa. Hanggang ngayon, hayop pa din. Ano ba tanong? Type me lovingly yours. Ayan, Glory Jean 1. Ayan. Lovingly yours. Si Andy. 10. Julio Asa. Andy dapat sagot. Andy sagot. Ang ating Peli parang, bumaba ka muna ating Peli parang, Rich Vlog. Anong tanong mo, Manay, Labing yours? Hayop na nakasunod dito. Hayop. Ayan, hayop. 10 million on the house. Ayan. Rich Vlog, matay mo ng 10 pesos. Ano clue? Yours, i-register mo na yan dyan. I-adjust mo na sa panalo nila. On record yan guys, don't for it. Pero malibili tayo ng 1 hour lang. 1 hour lang. Kanina pa sa taas, Julio. Paghugas naman ng pinggan. Yan, kailangan ko i-record yung performance. Thank you so much. Very good. Perfect. Tama na yun. Tira yung cellphone ko, kaya di ko makabackread. Wala akong ginagamit na iba. Maghahanap pa. Ganda si Riras. Pero kasi cards mo na naka-live. Good morning, Madam Dragon Sasori. Beautiful Dragon. Ayan, from Julio.
May kainan sa taas, Julio. May kainan ng mani sa taas. Kilos Rico, ah. Kumakain na. Manay Elisa. Grabe, Nag-e-energy pa lang ako. Wala pa nga ako naluluto. Magluluto pa ako eh. Ako wala pa. Birthday mo ba yon September, Manay? Hindi ah. November yan si Madam Dragon. Ang tanong November ko kanina, 16 days na lang, anong meron? Ala ko sa August 16. Kaya November sabi pala ko, siya. ang tanong ko, November 16 days na lang, anong meron? So, September na, sabi ko, 16. Sumagot kanina si Sir Ronald, bare months. Sabi ko, pag sinabi ko yung clue, makukuha niya yung sagot. Sumagot siya, bare months na daw. Kaso, hindi buo, dapat September na, ganun. September, guys. O yan, Boss bigyan mo na lang Dan. sila ng tigte-10, Manay. No problem. Thank you, Madam. Congratulations, mga Manay. Mga fantasy na yan. Kakagising lang ng Bibi Bella. Ikaw na lang ang pumili kung sinong gusto mo. Love, sama ako dyan. Kasama na, pasok na kayo sa mga lahat. Thank you. Pambili suka. Salamat po, Manay. Salamat, Madam. Happy Julio, life. na-late ka na. Tagal mo kasing gumising eh. Kakagising lang ng Bibi. Ayan, noted, madam. Thank you po. Ayan, from Bridge Flag. Nakalista na, noted na Manay. Ano naman ang bababa? Magluluto ko na yung ano ko, yung aking alagang. Salamat. Thank you sa inyong lahat dyan. Ingat kayo. Thank you, Madam. Thank you, Mainit talaga, Madam. hindi ko matiis. Ingat Maliligo po. ako. Ayan si Madam Dragon. Tapos Arigato si Feli, gozaimasu. si Rico, si Elisa Alem. Makikita natin yung ibang mamamaya. Papakyatin na sila lang kung anong meron sila. Baka. Hindi. Lumilipad ba? Kung alam, lumalang. Lumilipad. Oh, may lumilipad siya. Pwede siya. Oo, makita mo sa mga teleserye lumilipad. Halika na rito, Mers. Mers, halika na dito. Sabi ni Boss Jan, Lumilipad. Bupalo, rabbit, buaya, aso lupa, ano ba? Flying fish. Kilos Rico. Mami, Aswang, lumilipad. Manananggal. Manananggal. uy, baka may sumagot na. Ibon, buhaya, uy. Buhaya, hindi. Putike, camel, hindi. Nagpapaula mo na ako sa baba, guys. Tapos kapabring it tayo. Manananggal ng lakas. Patay na si Carmen. Bakla yun. Huwag pa si Walay Teles. Tama ako, no? Adarna. Oh. Manananggal daw ng lakas, eh di bakla. Ulit-ulit. Nakasakit rin ang dami sa kasama ko, ha? Guyo. Hindi. Barbie pa Kala naman. niya siya lumilipad, pero hindi siya lumilipad. Hello, Barbie. Boss Jan. Hello, Barbie. Pato. Hindi. Darna. Adarna. Dragon. Hindi. Paro-paro. Nawin. Ayun, uy. Turtle. Hindi. Wala pang sumagot, no? Yan. Wala pa. Hindi yan, guys. 20. Duck. Hindi. Basta lahat ng hayop, sabihin nyo na. Marimar mali. Hayop. Butete. Gorilla. Butete. Malapate, manok. Butete. Hindi. Sheep, lumilipad ba? Hindi nga. Pwede siyang lumipad. Crocodile. Ay, hindi lumilipad. Tagalog yung Tagalog. Katagalog.
Ipis. Daga. Tagalog daga, hindi putiki, di ba? Namali kayo rin yung kasama ko sa likod. Balang. Garapata. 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 Wala, ang bilis lang ito, promise. Napakadali lang ito. Mahaba siya. Mahaba. Palos. Mahaba. Talusog niya, mahaba. Bulate. Bulate. Palos. Ahas. Ahas. Sawa. Cobra. Ito. Guys, pag nakita yung tarugo nito, mas malaki pa sa akin. Mahaba. Espada. Ulat. Ahas, hindi. Ah, igat pala. Igat. Igat, hindi. Hindi, malaki to. Pili kong kainin. Nakain na yan. Centipede. Alupihan. Hindi. Giraffe. Giraffe daw. Hindi. Gumagapang ba? Hindi. Minsan nagtatransfer, lumilipad. Butterfly. Ano ba yun? Gumagapang-gapang. Wala yung sagot mo, mga hayop ko. Pero Bigat. na pinawala ko ng Tubi. Hindi. Tagalog po. Igat. Surot. Hindi, aswang. Tututo yan. Hi, Barbie. Boss Chan, hello. Surot. Lamok. Palitap-tap. Gamo-gamo. Elepante. Huwag ka umatawa. Hindi nga. Kinakain ito, masarap to. Ano? Kayo. Suwang. Buhaya. Sa lagubang. Word Guinness daw to na ano. Bayawak. Hindi. Buhay. Naku, bilisan nyo. Paunahan kayo. Last clue. Sasakyan. Bayawak. Bubuli. Wala pa. 20 rin po. 20. Dali. Pandagdag. Taiwan. May buntot. May 4 na paa. Dali. Dragon. Yan. Pero walang sungay. Ayan, meron na apple. Kabayo. Kalabaw. Ayan na, meron na. Apple. Unicorn. Ayan na. Oy, sinabi ko nga kabayo eh. Si Vice Ganda. Galit to kay Vice Ganda eh, kabayo. Kabayo. Sabi gumagapang. Bitches kayo po. Nilalayo kayo sa ating katotohanan. Alam, yari ka kay Ma'am Rose. Ayan. Ikaw, Barbie ah. Sige. Bayaran mo yan si Ma'am Rose. Bahala ka. Bayaran mo yan. Parehas kami ng kissing, oh. Fred. 20 lang naman, Boss Chan eh. 20. Anong pangalan? Si Ate Apple. Paula ko na yan ang paula natin. Magpapring me tayo kung may papadala kung akit tayo. Yung hagdan. Ano, baba na kami o magdadala na ako? Siyempre maghahagilap pa kayo. Sige, sige. Para magbubuluhin ko yung buong bahay. Magulo pa nga yung bahay namin. Hindi pa ako nakaligpit eh. O, sige, sige. Baba muna kayo para titingnan natin. Sige, go ahead. Magpapahula muna tayo tapos pabring me. Tapos na. Para makasali lahat ng daan. Diba? Grabe ka naman sa Steven. Hindi ko kilala yun, Steven Nay.
Alaga, may kapre ka talaga. Bagulo ka talaga dito. Baba muna, ayan. Pusa. Gulo. May papin sa binaba ni Ma'am Apple. Madam Apple. Paano? Damulag. Baka. Ay, may ano yung tao na bilang sa 16. Lagyan natin ang moderator. Ulit na. Salamat. Oh. Nagsagot ako kabayo dyan. Ayan. Patos, guys. Kap PC Vlog. May galap siya lahat Kap PC Vlog. Ayan. Guys, punta na sa Kap PC Vlog. Punta na. Hindi pa. Dito sa kabila. Kaso ito, pinsin mo, pero wala siyang live chat. Pinsinin mo, wala siyang live chat. Comment. Ano mga ditugan ko. Hindi talaga ako. Tingnan mo to. Itong problema ko dito sa grupo na to. Ayan. Wala siyang live chat. Ayan lang. Dapat may live chat dito. Nagulat. Minsan mababawasan. Madam Mr. and Mrs. B from Rich Vlog. Ayan. Manay! Monitor mo. Mega love shout out, Dwayne Pacheco Vlog. Thanks love viewers, Danny share. Shout out, thanks host. Ayan, mega love shout out. Asin, ayan. Pwede na siyang kainin, di ba? Pwede na nahalo. Turmeric, no. Magic sarap, no. Star anise, paminta, turmeric. Tingnan mo ako na sumugot. Two-word English tayo, guys. Two-word English. Two-word English. Kalaman sa yellow onion. Yan, maganyan. Okay. Oh. 15.
23, 24, 25 ako. Ayan na, 25. Magic sarap puron, chili garlic. Yan, mga ganyan. Lemongrass, hindi chili oil. Tomato paste, yan, mga ganyan. Malapit na kayo sa katotohanan, guys. Tahan lang kayo. Tornavy, mega love shout out. Ay, di puga. Ayan. Ayan na, oh. Dos Rico. Dos Rico, ang galing-galing ng babae. Kumain talaga ito. Los Rico. Talino to si Los Rico. Isa. Matalino talaga to si Los Rico. Kumakain siguro to ng mani. Ay, oo nga, yun nga pala, paborito na yung mani. Kaya pala matalino to. Ang patalino daw kasi yung mani. Kain na rin tayo ng mani. Ate Apple. Ate Apple naman yun. Tago mo natin yung mga pa-price natin. Padala tayo ng mga kaiba. Yung talagang mga ano sila, magkukuha talaga sila sa... Guys, be very ready. Very ready. Dapat meron kayo sa bahay. Parang... Salamat makakasayang na ako. So, ano ba ito nangyayari sa laptop ko? Burn. Ang internet guys. Ayan. Salamat. Magsaing na ako. Galing ni Luz. Ayan, from Ma'am Grace. Nagtanong pa ako, anong tanongin ako, wala na pala. From Manay Pelicidel. Yan, go. Guys, puntahan mo na nakaping guys. Next natin si Madam Dragon Sassy. Make more time. Make more time. I just want attention. I just want attention. Narinig ka? Yung monitor mo. Punta ka sa live. Okay, start. English ba yun? Tagalog.
Pinya daw, pinya, ubas, santol. Santol, guyabano, pinya, santol, ubas, pakwan. Hindi. Bayabas, duhat, mangga, abukado. Mahirap yan. Batag-batag kabalang, mangga, pukan, orange. Tagalog guys, Tagalog. Hindi. Hindi mo sumasagot. Tapos, mission mo yung pangalan ng paranak. Mabilis kasi ulit ito. Tin Torres, Caimito, Sagi, Aratilis, Dalandan, Caimigo, Lanzones, Durian, Pinya, Sugar Pirado, Mito, shout out. Doricin, Toriardo, Ugas, Dalandan, Siguelas. Inako yun sana yung kaso hindi yun, Siguelas. Dragon fruit, Tagalog, dragon fruit. Tagalog. Hindi. Duhat. Rambutan, hindi. Chico, hindi. Siguelas, Tiniguelas, hindi. Tagalog, guys. Wrong spelling wrong parang Boston. Peras. Alatis. Alatis. Susong kalaban. Premier ni Ate Apple, Yaban. Saan mo na si Ate Apple? Oy. Ate Apple. Yan mo kami sumagot. Premier na ba? Diyan kami niya. Dance Martin ay nagpag-game kalalala. Sa mga shout out. Dance Martin. Ilapag mo nga na rich vlog. Lapag. Kamatis, koko, duhat. Batag-batag kabal. Si Boss Jan. Peras, bakwan. Wala pang sumagot, ha? Melon. Baba mo yung bahay, number city. Punta ko. Puntahan muna natin. Saan yung bahay niya? Wala na. Madulas. Meron na. Ayun o, meron na. Ito o.
O, ayan o. Wildboard Hills. Premier. Punta mo na, Bli. Baba. Premier muna tayo. Wildboard Hills. Taga bundok. Kamas daw. Gabi ka na ibaba mo yung bahay ni Ate Apple, may premier. Tapos na din yan. Tapos na agad-agad. Tapos na, pinabalikan ng swerte. Kaninong premier po ay. Tapos na daw kay Mama Apple. Asan ang Mama Apple? Mama Apple, asan ka na Mama Apple? Pakantayin natin si Ate Biscuit ng Girls Hotel. Bisita tayo. Hi, Lalaw! Shout out, everyone! Hello, shout out Dance Mortals in the house. Thank you people if you are sharing make sure well we keep the half alive. Alam, si layout mo ang ating layout mo yung StreamYard. Ha? I-layout mo yung tatlong tuldok tapos yung para hindi tayo malaki tingnan. Taba-taba ko. Hi guys, shout out! Ganyan? Yan. Tagal ko na kasi hindi nakanta. Nangulit ako dito. Kumusta sa kalabasa? Ayan. Dance Mortals in the house, guys. Maraming millions. Yeah! Nakanta lang ako. Oy, pamaya na kayo maglaro. Minsan lang naman ako naglaro. Naglalaro, palaro ka. Balimbing. Uy, prutas yan. Balimbing. Maasim ba yan? Tapos nga, ayan. May paulan ni post ka yung nasa alim. Nagre-research pa talaga yung mahirap-hirap ng ano. Sabi ko, at mahirap magaling ng tulay. Si Nakita kitang naka-live. Nakita kitang naka-live. Naka-live ka ba ngayon? Hindi, tapos na nga, tapos nakita kita. Kaya sabi ko, paakit na lang ako. Nakita kayo. Vela. Ay, Ate Apple, sorry, Ate Apple lang. Uya. Kakanta ako, okay lang. Ay, okay lang kumanta, guys.
Ayan. Request kayo guys. Request. Ayan yung mga paborito yung kanta nyo na. Kahit anong kanta. Basta kaya ng pesa ng ating special guest. Dance Martin mula sa Batangas. Mula Masbate, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Ganda ng ganda ng... Hi guys, hello everyone sa 12 million in the house here. Magpapatams ako. Thank you po thank you na lang sa pag-share ng page. Ayan, 10K na po ako at invite ko po kayo. Magpapalaro po ako doon pagtapos ko ng aking approval. Ayan. For the years. Nag-aantay lang po ako ng approval sa aking Facebook page at kung gusto niyo po, i-follow niyo po ako guys, tapos doon po ako, papalaro po ako doon. 100 or 50-50 Gcash. Guys, puntan muna natin po guys. Ayan. Halik ages. Sige, ang halik. Try ko lang yung halik ha. Pero hindi ko masyado hindi ko yung kinakanta. Sige, halik. Meron siya doon. Halik. Guys, ang pag-ina. Ang halik mo. Ito ba yun? Lalam, sorry. Ngayon ang nakakit ulit. Basta New Sunmig Hard Seltzer. No frills, all fun. ayan, kanta tayo. Sige po, kantayin natin. Okay lang yung sound, sis. Okay lang yung sound. Okay lang talaga. Cover speech. Thank you po. Dante, thank you po. Guys, come on. Cover speech. Hindi ako ready dito. Ang taas. Ang taas agad. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawasan lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa? Talagang ngayon na. Sino ba naman ako para bigyan ka? Taas yung ay maiiwan. Bagas ng ating pagmamahala. Ang uwiting ito yan lang ang lalalitin. Itang malilimutan sa ikaw ng laman ng puto ng aming puso ng aming pagkakas. Taas! Ang taas! Di ko kaya! Magaling mo na-remiss ko. Kamali pala ako. Masa mo na-remiss ko. Ano ba yun? Tingnan ko, baby, sa tingnan kita ka. Di bago ko, baby, kung may kasama ka ba? Wala na ako dito na lang. Iniwan mo ako. Sasaktan ako, baby. Sa pinakikita ka. Hindi mo ko ako, baby. Pag may kasama ka ba? Pagkat ikaw ang aking laman, ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Na-release ko. Na-release mo. Na-release ko. Bitiwan ko. Diskantas mo. Ikaw pa sana na ikaw ay mawawala. Mawasan lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa? Talagang ngayon mo na. Sino ba naman ako para bigyan ka? Gusto ko ang galing mo. Ang bilis ko. Wait lang. Hindi ko. Ayun ako na rin. Gusto ko. Mabili mo kayo.
pang-welcome sa akin. Oh my Miss God! Mortel po, Master and Mrs. B, thank you so much. Ay, Mr. Mrs. B, thank you so much. Oh, di ba? Ito ka may gusto Binil- i-request, Mr. and Mrs. B na bagay sa pwesta niya. Diyos ko, grabe kayo sa akin. Ito na lang. Ayan, thank you so much, guys. Maraming salamat. Alam ko maraming nag-follow dito sa aking Facebook page at sinishare ko yung lagi ni Bella. Kaya thank you po talaga. Ito, nakuha ko na po ang requirements ng ating Facebook. Ayan. Thank you po. Ayan. Lalabs, thank you talaga. Thank you so much. Promote tayo ng pag-game. Ayan, so up till, ano po kasi nag-a-apply na po kasi ako ng monetization sa aking Facebook page. Ang pangalan ko po ay Den Mortel din po. Ayan, sa mga nakakilala kay Kulot, nakakasama ko po siya doon. Sila Kulot po at saka sila Batanggenya. Ayan po, pag after po ng approval ng aking, sana ma-approve, sana walang problema. Magpapalaro po ako ng 100 or 50 Gcash po. Ayan. Thank you so much po. Yun lang. Magpo-post na lang pa ako kung kailan. Lalabs, thank you. Uy, nakadisturbo ako sa iyo, Lalabs. Hindi naman. Hindi, okay lang. Kailangan namin ng singer dito. Ayan, thank you so much, Mr. Nabasa ko Elvis, thank you so much. ko yung mamaya. Oo nga kaya thank you. Nag-congrats ka nga Makikita ko ang share mo lagi. I love ya. Ayan, kantahin ko lang na. Naarap ko, maraming gusto ng kanta na to. Ay, thank you sa panggulo. Nanggulo ako dito. Hindi ko naman nakalain na, di ko rin inasahan pa, na ang kulay mo ay aking makilala. Kung ano ako'y tanggap mo pa, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas, ay tayo lang dalawa. Palagi king naman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit agad. Bigay ng may kapal, ngayon iabot, kamay na kita mahal. Thank you po. Balikan ko po kayo, guys. I love you, Bila, so much. Maski laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko ukay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alalahan pa. Bawat ako'y hanggang wakas, ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso ko. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit agad. Bigay ng may kapal, iyo'y abot, kamay na kita mahal. Thank you so much po sa mga plak-plak ko. Thank you po, Ma'am Glory Jen. So much. Ang nais kay naging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko ukay saya. At kung ano ako'y tanggap na, hindi ka rin nag-alalahan pa. Ikaw at ako'y
balikan. Bigay ng paykapan, iyo'y abot, kamay nagsisamahan. Ayan, thank you so much, guys. I love you all. Bigay ng abot, kamay nagsisamahan. Thank you so much. Ang baril! Galing. Thank you One po. more. Nice voice from Elisa Alim ang galing from Lara. Ano bang gusto niya? Ayan, good feedback everyone. Paubaya, ikaw at ako. Ikaw at ako. Paubaya, ikaw at ako. Ano ba gusto niyo? Ano ba yung kinatama ng title, no? Ma'am Dragon, sa sorry shout out po. Ayan, thank you so much. Labis na Lasa na nasaktan. kanya. Sige. Laso na halika. Labis na. Minsan lang naman to guys, kayo. Wala kasi paglinggo, free ako. Paglinggo, mag-live ka, makakakita ka sa'yo lagi paglinggo. Labis na nasaktan. Karaoke. At ang hirap, sige, kantahin natin lahat yan. Ang Alam bago ko at naman yan. pinahusay na At ang pamunta hirap pa ubaya, sa sige, alagang kantahin manok natin yan. na kayang Sunod-sunodin natin pusa yan. ng tapeworms at roundworms. Bilis galing. Bilis Sino yung nasa likod mo, Lalabs? Natin, nakapin po yung Sino bahay. nasa likod mo, Lalabs? Nakapin po, Lara ang parang Hindi maplata, hindi alam ang lugar. Hiyaw kung ganito, Usually, baba mo lang yung mga lapit naman natin yung lapit yung nahihirapan ang puso, sinundan ka ng pusa at nagmamakaawa. Nalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso. Labis na nasasaktan ko sa mga kahit na ang pumunta, kahit mapitin ka, wala na akong pag-asama. Ligyan mo ang likod ng puso, siyan mo ang iyan. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso ko dito? Nasasaktan ako, sobrang nahihirapan ko. Kahit na ulit ka, kahit na pilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko matanggap. Nasa isip ay sangin. Kinikilig, kundi itatabi. Dalangin ang pusong sumisigaw. Labis na nasaktan ako. Thank you so much. Diyos ko po. Ayan, ano ba? Ano ba ang request niyo ba? Ubaya? Ano ba? At ang hirap. Sige, at ang hirap. At ang hirap. Bahala kayo pag hindi ko alam to. Kayo lang mag-adjust. At ang hirap by Angeline Quinto. O, sino nag-request nito? Jolly Spaghetti. Nilalang, bahala ka Always dyan. yes, cheesy May yes, ulam. sweet sarap sauce. 55 pesos lang. Pahirap lang, pahirap. natin nakapin. Habang Dragon Stars required order dito. Dragon Stars. Thank you. Larang, may ganap siya natin. Larang maparas. Shout out. Sugar.
puti sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naglapat mata ko ay hindi na. Minsan pang mga ngiti para di halata. Ang daming ko'y pinipigil sa umiiyak dahil nga at ako ay hindi na. Nakahirap magpapanggap na ba ako na ako ay masaya kahit ang buhay talagang wala ka na akong bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba wala na akong magagawa. Diba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin na namangan ko na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap na ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba wala na akong magagawa. Di ba ako nagkamali? Di ko maintindihan sino pang namamahal siya ba ang hindi iwan? Siya ba ang hindi iwan? Ako hirap magpapanggap na ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na akong bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba wala na akong magagawa. Ayan, thank you so much. Ayan. Wala. Request yun na ka. Hi po, thank you so much mga nag-share blessing. Ano pa? Last mong halik. Ayan. Naku, na-istorbo na ako sa ilan. Nang-istorbo na ako sa iyo, oy. You're the star this Sunday morning. Hindi kita marinig, lalabs. You will never stay. Thank you po sa mga dumikit po. Thank you so much, Mercy B. Ma'am Dragon Sorcery, thank you so much. Arigato gozaimasu. Ayan. Thank you so much. Thank you, Dasai. Ate Lara, ano ba channel mo? Sige. Ano, nagla-live ka ba? Sis? Tasuri, thank you. Sige. Ayan, thank you so much. Ayan. Sige, bell-all kita, Ate Lara. Ate Lara Marapas, ayan. Watch ko na lang po ito. Nag-bell-all na pa ako sa ICC.
Ayan guys, yung request niyo talagang tama yung pesa sa kanyang yung poses pa. Yung request niyo tama yung talagang sa poses niya. Like his gun, yung lady, yung panahon, yung mga sombe, gano'n. Ayan guys, thank you sa pa. Ayan ulit. Ano to? Grand live stream na ba to, Manay? Grand live stream. Sige, try ko. Ay, salamat po. Sige. 7 hanggang 27. Yes, Martin, thank you so much sa pagpunta ko online. Oh my God. Oo naman. Sige, maglalasong na ako. Okay lang. Want to thank you. Maglalasong na ako. Huwag ka mag-last. Sige, alam Lasong na. Payakin Ano lang. Payakin natin. Tatawa. Payakin natin sila. Oy, thank you. Bahala kayo dyan. Kakanta ako. Bahala kayo. Thanks for the puntahan mo rin sa Pa-request mo na. Sige po. Request lang kayo. Sige, request lang kayo. Ayan, thank you so much. No arms can ever hold you. Masyado pa alam. Ay, thank you. Nanggulo na si Dem dito. Ano gusto nyo? Dancing Queen. Pasayaw ba kayo, guys? Pasayaw kayo. Ano ba magandang?
Baka kaya yung brother Louie, Dancing Queen, okay na rin. Brother Louie Louie, all is nothing to me. Oh, hindi ko masyado alam yan lang. Dancing Queen. Thank you for sharing your blessing. Ma'am, arigato gozaimasu, tadong arigato. Wild Golden or Dragon Sasori, thank you so much for your always sharing your blessing. Loving Ating ganas tapas. respect everyone. Dragon Sasori. Ay, thank you, guys. Thank you for sharing your blessing, Madam Dragon Sazori. Ayan. Dancing Queen po. Dancing Queen. Dancing Queen. Ayaw na, boss, dyan. Masayaw na kami dalawa dito talaga ng bonggang-bongga. Dancing Queen. Gusto niyo pa na yun. Old Spice keeps your bits fresh. Dancing Queen. Tayo lang tubig, guys. Wait lang. Inom muna ng tubig. Yan. Yan tayo. Thanks, everybody's in happy life. Ayan. Sasayaw daw si Bella. Everything is fine. And we'll get out of jail. You wanna dance away. Now I'm feeling all insanity. Dancing queen, feel me like the child. Happy Sunday, Napasayaw ko rin sa oras. Ano? Natagod din ba kayo
dyan. Inuwisan ako sa inyo, guys. Napagod na. Inuwisan ako. O, di ba? Burn past hanggang. Masaya pa something to work on. Thank you so much. Sino yung sa likod mo? Thank you, ha. Lalab siya yung sa likod mo. Si Dragon Sasori. Ma'am Dragon Sasori, thank you so much. Ayun, Manay Dragon Sasori, something to work on na. Thank you so much for your service. Maglago-mapa. Thank you so much. Arigato. O, mag-last 2 songs na ako, guys, ha? Na labs. Okay? Okay. Okay daw. O, ito, dancing naman. Okay, my dear friend, Bella Pardo and friends, I already arrived here in thumbs up. There I am. A hug from Brazil to all. Hey, Kasiano Ventura official, may galang shoutout. Wala sa ito songs pa. See you again, guys. Last song. Come on. Yeah. The daylight feels lonely. Bedtime with you, we standing still. I'm waiting for you only. The slightest touch I will be. I cannot lie from you. Why can't I? I'm losing what you try. Can't find it. Can't find it. So, come on, leave me breathless. Tell me, it's me. That I can live my days. Love every day. Let me alone for your things. Go on, go on. Yeah. Come on. And there is no tomorrow. And all we have is you right now. I'm happy just to have you. Kaya yun, ah. You're all I love, I need somehow. It's like a dream. Although I'm not asleep. And if the girl wants away now, don't lose it, don't leave it. So go on, go on. Come on, take the breath. Breathe this in. The light comes on. There's love every day. With me, don't for your peace. Go on, go on. Hey, come on. You can't lie from you. I cannot hide. I just want to try. Can't hide it, can't find it. So go on, go on. Come on, leave me breathless. Tell me, teach me until I come to my days. Love every day. Make me love for your peace. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on. Wala. Pagod kayo ha, kakakaprot nyo dyan.
Go lang. Go on. Sa Allen. Thank you so much. Guys, yung singer natin, singer natin. Punta natin Dragon Factory. And then, Oh, lalabs, last song na. Tapos bababa na ako, ha? Last song na talaga to. Bahala ka dyan. Punta akong kantayin mo palengke, sa akin. guys. Kumaya kantayin mo bago magpaalam. Ano? Fantastic cry. Ano lalabs? One last cry. One last cry. Diyos ko po, one last cry. Just wanna say goodbye. Looking at your eyes, see a paradise. This world out of heart is too good to be true. Standing here beside you, wants too much to be good. Love in my heart, got a feeling for you. I'm singing like crazy, I don't go around town, but you're right, baby, the power of God. Just wanna find if we can make it, we have to hurt. How do we can build this truth together? Standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world is out of love, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Stay to the good times, stay to the bad times. Whatever it takes, what I gotta do. They say we're crazy, one to the other. But you answer me, baby, don't let go. In the world around us, just forever. Maybe we can make it, we have to run. How we can get this thing together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world is not of lovers, we'll still love each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. All that we need is you. All that I ever need. All that I want to do is hold you forever, forever and ever. Thank you po, hindi makilala, hindi pa makilesa. And we can build this trip together, nothing's good forever, nothing's gonna stop us now. And if this world is not a lover, we'll still love each other. Nothing's gonna stop us, nothing's gonna stop us. All I need is you. Nothing gonna stop us. Alright. Sige po, Ate Lara. Akit ako kahit mamaya yung 6 na. Sige. Ano na? Nagtamsak na ka, Ate Lara. Nagtamsak po. Thank you, everyone. Thank you so much. Ano na? Bababa na ako. Ala,
Wala nang Ano? Wala. I can say goodbye. Hindi ko alam kung one last try. Try ko one last try. Simulan mo nga yan. Simulan Air mo. supply na lang. Air supply. Kahit anong air supply. Goodbye. Say goodbye. I can say goodbye to you. No matter how I try. You're such Air a supply din yan. fun. Kinakanta mo air supply na I can feel her living in your eyes. And I know how to try. Air supply. Ano yan? One last try yun? One last try? This is Dance from Larang Maparas. One last try? Tingnan ko nga. Not sure. Brian naman to. Brian McKnight. Air supply kumanta no, yung goodbye. Goodbye. Alam mo yun. Nakanta mo yun lagi, narinig. Perfect. Kaya pala goodbye. Even though your words Goodbye, guys. his constant support keeps him close. He can Ay, send money hindi po. straight to your Mapamali account po in kayo sa 30 mga minutes cellphone or ko. less, Hindi po. anytime, day Never or pa night, kahit isang beses. fast Hindi ako and sumama sa easy, mga anak like ko. he never White. left. Kung Visa. white lang ako, guys. Hindi pa po talaga. Someone always saying goodbye. I am here, madam. Mercedes, shout out. Mercedes, Agoy, ito pala yun. Ang lalaki. I can see the pain living in your eyes, and I know how hard you try. You deserve to have so much more. I can feel your heart sympathize, and I never criticize, and you never meant to lie. I don't wanna let you down. I don't wanna let you walk. I don't wanna hold you back from where you might belong. You would never rush by. My heart is full of skies. I can't live a lie anymore. I don't wanna hurt myself. Did you ever make me cry? There's nothing left to say. Goodbye. Ayan. Lip-sync lang alam ko. You deserve the chance that I kind of love. I'm not sure I'm worthy of. Losing you is painful to me. I don't wanna let you down. I don't wanna let you walk. I don't wanna hold you back from where you might belong. You would never ask why. My heart is on the skies. I just can't live alone anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say. Ano ba ako? Kanta ko ako yan. Pag-lyrics na. I won't let her hurt myself.
madam. Thank you so much. O, ano na? Pwede na? Diyos ko po. Ano pa? Wala na. Okay na. Parang ayaw kanilang pababain. One Parang again. request again. Good, you know. Mercedes. I'm her madam. Mercedes, ang pangalan ko. Ano bang next? Torete. Gusto niyo Torete? Torete. Sayang na sayang. Ano? Request. No arms can never hold you. Try ko yan. Hindi ko masyado alam yan ha. Never hold. Try ko lang. No arms. Hindi ko kinakanta yan. But I try. Ang bagay niya sa'yo. No art. One again. One again. Lara Maparas. Para shout out sis. It was hard to keep. I never give up. Never one of my dreams. Deep inside, is my love still alive? I really know I can't let you go. Maybe love it will be better. Give me my heart forever and ever. Only more that I do. No man can never love you, no, it's true. No arms can never hold you more that I do. You come to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. Tama ba ako? Mali pang lalaki. And I tried to be strong, but I really cry. Silent first pain I'll cry. I can't hold on to the feeling that's gone. I miss nothing to lose, 'cause I'm playing out cool. When I'm in love, it will be for better. I give you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, baby, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. Lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to do. No man can love you, girl. That I do. You came to me from heaven, it's true. Thank you guys. Thank you so much. Everybody, everyone. Okay na tayo ha. Bahala na kayo dyan.
Ano na? Bye-bye na. Bye-bye. Thank you so much. Ayan. Thank you next time again. Thank you so much guys sa pakikinig. Ayan. One last guys. Ayan, nakapin guys yung host natin. Birthday celebrant tuloy. Kaya upcoming siya, mga pa-game, pa-Gcash din. Dance Mortel po. Ayan, supportahan natin. Ayan. Thank you so much guys. Bye-bye. Love you all. Bye-bye. Dura, que da, dura manda arriba porque tú te ves bien, da, dura mamacita te fuiste. Dura, que da, dura manda arriba porque tú te ves bien, da, dura mamacita te fuiste. Okay, bye-bye. Thank you guys. Love you all. Thank you so much. Ayan. Bye-bye lalabs. Mas napasaya mo kami lahat sa napakaganda mong bosses. Ayan, thank you so much, Dance Mortels. Once again, guys, around the applause. Around the applause. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Ang galing-galing. Ayan, from Felicidaria. Galing. Galing. Thanks, madam. Bye-bye. From Caroline Julian. Thank you so much, Dance Mortel, Jos Mabalos. Thank you so much. Ayan. Salamat ng marami at pinaunlakan mo kami. Ayan, sana hindi ka mawawala sa grand live stream natin. Ayan. Thank you so much guys. Ayan, lahat na nandito may entry. Comment down below lang po kayo doon sa mga live streaming po. Pagkatapos ng live, yun po ang magiging entry natin. Kinukuhanan ko po yung bawat isa sa inyo. 3 entry, ginagawa ko pang 5 pag nakikita ko until the end. Team Dolo. Thank you so much. Shout out na lang Felicidaria. Kailang grand live stream mo. Ayan. 24, 25, 26, 27. Ayan po. First grand live first year monetized channel. Ayan. Mag-1 year na. Ayan. 1 year na pala August. Nung na-approve tayo, na-monetize yung channel natin, Dance Mortel. Thank you so much. Ayan. Ronald Zapata, mag-love shout out. 24 yun, 24, 25. Depende sa mga sa mga araw na hindi busy sa amin. Ganon. Sayang. Wow, congrats dear. Ayan. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, Dance Mortel. Salamat sa BGBG. Mark Esteban, Mercy D. Ayan, congrats. Lara Maparas. Ayan, thank you so much. Ayan. And, ayan. Happy 3K. Ayan, 3K na tayo, guys. Thank you so much. 3K. Thank you so much. Ayan, good morning. Ayan, wait lang ha. Hanapin ko lang si Lalabs dito. Personal yung pasalamat ako. Thank you so much, Dance Mortel. And guys, hindi pa na kayo nakapollow kay Dance Mortel, Facebook page, ganun rin po. YouTube channels, Dance Mortel pa rin. Ayan, nakapin siya. Kalimbang all nyo na. Comment down below lang kayo sa comment section. Ayan. Tapos i-bell all nyo na para ma-notify kayo sa nagpapagame din yan guys. Mga pag-Gcash, ayan, Bring Me, Pula, Pinoy Henyo, ayan. Dance Mortel. Patusok muna kay Ma'am Dottie Rosales, Rosales Official.
patusok papunta sa binaba ni Mercy D. And isa rin sa ating mas sugid na taga-suporta, si Ma'am Dottie Rosales. Thank you so much, dear. Magkape muna ako at ako'y mag-break tayo mamaya. Good luck. Sa mga makaalala sa mga kinanta ni Dance Mortel. May isang tanong ako doon. May isang sasagot. Isang sagot din lang naman kayo doon mamaya. Thank you so much. Larang Maparas upcoming po. Thank you. Papunta naman ni Larang Maparas, mga lalabs. Larang Maparas. Ayan. Guys, puntahan natin Larang Maparas. Larang. Guys, puntahan si Larang, guys. Larang. Lapagan. Maparas. Wala yung lipstick mo na eh. Thank you, host, sa pagtamsak. Guys, patamsak naman kilarang Maparas, guys. Patamsak. Lagyan ng labing viewers, guys. Dalawa pa lang tamsak doon pa. Siya lang at ako ata nagtamsak doon, guys. Please support Larang Maparas, guys. Tamsak labing viewers, Bella. Ayan. Guys, puntahan natin Larang Maparas. Guys, puntahan yung Larang Maparas. Larang Maparas, puntahan ng labing viewers, Bella. Ruby Garay, nandiyan ka ba, Ruby Garay? Ruby Garay. Sabi nga, gawin ko nga 60 taris sa Ruby Garay. Tapos siya, ayan. Mercy D. Ayan, nandiyan si Mercy D. Palista naman pumunta kay Larang Maparas. Tingnan mo yung comment section or sa live chat. Is mo na lang, send mo sa akin. I-additional ko dito sa entry ko sa Grand Live Stream. Lagyan natin ang entry yan si Larang Maparas. Tsaka si Dance Mortel, Dragon Sasori. Ayan. Guys, punta nyo mga binababa ni Mercy D, guys. Lahat yun may entry, guys. Ayan. Kung hindi ko na malista si Mercy D, mag-aano sa akin, magbibigay ng mga list na pumupunta. Kasi ano nagmo-monitor yan, si Mercy D. Eh, kasi di ko magamit yung isang phone, kasi nag-shutdown siya, wala siyang wifi. Ayan. Di ko alam kung anong problema. Yung isang cellphone ko nag-hang, kaya tatapon ko naman to. Tapos yung isang cellphone ko hindi pa binuksan, kasi nga ibibigay ko yun. Kaya ko buksan. Ayan. Thank you, host. You're welcome po. Ayan. Thank you so much sa pag-stay, Larang Maparas. Ayan. Noted. Okay po, noted. Salamat, dear Mercy D. Ayan, guys, yung binababa. Si Kuya Ed Novio po na Kuya Ed Novio. Danica Yumon. Ayan. Thank you so much. Yung ating, Miss Lani. Welcome. May glove shout out, Miss Lani. And maglablaban, magtikitan muna kayo, guys. Nag-iisip ako ng mga ipapalaro natin. Ipapahula. Ayan. At ako'y mag-coffee break. Coffee break, milk break muna tayo. Yan. Mag-iisip muna ako ng mga ipapahula at papadala natin, mga tamsak. Ayan, thanks much. Ayan, Mr. and Mrs. B. Punta na natin patamsak. Mr. and Mrs. B. Ayan. Kanino?
Huwag ka na muna maghugas, Manay. Chismisan muna tayo dito, magmaritesan muna tayo. Manay Grace, I love it. I miss you. Thank you so much. Nakarang araw, ayan. Sa ating pagpupuya. Pinuyat kita ng hosto. Thank you so much, Mr. and Mrs. D. Ayan. Guys, puntahan si Mr. and Mrs. D, guys. Mr. and Mrs. D, patamsak po, premiere. Ayan, guys. Premiere, Mr. and Mrs. D. Ayan, guys, mention nila kayo. Kaya nag-sub na po ako. Ayan. Yung isa gamitin mo, Mercy Dear. Rich Vlog. Try mo yung Rich Vlog. Sagayno remix. Lekang sos kidi, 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 kidi. Lekang sos kidi, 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 kidi. Hari malam itu mabuk, aduh kita lupa sampai ke sudah pakai, iki sadar lekong sos pandai, iki bisa dar lekong sos kidi, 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 kidi.
pag-ibig ikisarali kong sa kanya. Happy lunchtime everyone! Ayan, kain muna kayo guys habang naglista ako. Maglista muna ako ng entry nyo for grand live stream natin. Ayan, bubunutin po natin yung mga pangalan nyo isa-isa. Pinoy OFW guys, ayan, magtulungan. Bigayan kita, dalawa from Pinoy OFW. Guys, ayan si Pinoy OFW, dalawa, ibabalik guys. Puntahan nyo na, Pinoy OFW Club. Guys, lahat ng binababa ni Mercy D or Rich Vlog, lahat po yun may entry guys. Ayan. Nililista po yan ni Rich Vlog or Mercy D. Pinapasa po sa akin yun guys. Ayan. Saka pinupuntahan ko yung mga link na yon, tinitingnan ko isa-isa. Eh magulat kayo, puno na yung balde natin ng mga pangalan. Bago ko i-roll guys, papakita ko naman sa inyo yung mga pangalan nyo na nakabakas kayo lahat sa live stream ko. Ayan. Thank you so much, Lara. Lara Maparas. Luz Rico. Nawawala yung ano pag sasalita ako yung music, no? Sarsyadong tilapia, maglaba pagkatapos dito from Luz Rico. Kicking Loves, may love shout out. And Kicking Loves, guys. Kicking Loves Pinoy. The 5 reals nasa Saudi Arabia rin siguro to. Ayan. Hindi po. Andito ako sa bahay mo. Kicking Vlogs. Ayan. BG. Magana yung Jonel Sagayno Remix.
Dan Dottie Seas, ayan, from the original yard. DJ Jonah Sagayno. Naghang Lisa Allen versus Lara. DJ Telesiderian ka. DJ Jonah Sagayno. At Apple. Sugar ka na dyan. Wow. Rico. DJ Jonah Sagayno.
Sino yun? Ayun. Anong gawin ko? Tanda ko na una. Sumoko. Hindi, wag yan. Tingnan mo. Hello, Oh, hello hindi naman, everyone. Tika lang. Magic? Hindi naman sila. Nandito ko kay ano, madam. Hindi alam. Wait lang ha. Hindi, ano yan? Hindi ganito yun. Ano ko yan? Ito yung parang yan. Tagal naman, Joy. Ano yan? Upo ka, Joy. So, Upo ka. tika, maingay. Ito yung parang tagal naman, Joy. Ano yan? Upo ka, Joy. Ay. Nakipahula na. Takot sa hula. Ready na yung medical mo dyan? Hindi, Ah? hindi yun. Ready na yung medical mo? Sabi ko, hindi ko alam. Hello, hello everyone. Tika. Wala, di mo na ako na. Hindi ba? Wala na ko ipapahula, naubos na. Lalo ako. Masakit sa ulo pag ipahula si Huwag ka tawag, President ako ginuko. Tingnan. Hindi. 2 oras pili. Kain tayo sis. Ayan. Shut up. Tapos sa pahula. Ganun ka. Ganun mo lang. Hindi. Ano ba? Hindi ba? Ready ko. Ang ingay ng bata dito. May bata kasi dito naglaro. Hindi yan. Anak, maingay kayo na. Alis na. Hindi na. Hindi na. Maingay. Di ka na, di ka na. Huwag ka sa... Hello, hello. Love ka live. 8 people in the live chat. Mega love chat up. Cellphone mo, RR. Wala, ay, yun yung cellphone ko. Ganyan. Tuka dito. Wala akong gamot na ready. Tingnan. Pag-use guys. Pangit niya. Thank you, dear. Tingnan. Anywhere kay Cutie Bella. Ano? Nagutom na ako. Oy, kumain na kayo. Sige na. Kumain na kayo. Sige. Ayan na. Ayoko lang. Ayan na. Alala ko Wala na. akong gamot na naka-ready dito. Wala na sa gamot na naka-ready dito. Sige. Ayoko lang. Magpahula ako. Asa na? Sige nga, mag-PM nga ako. Matatay ako. Ang ingay dito. Mais. Mamay. Lagi sa kwarto ko. May tatay ako eh. Tingnan mo. Kami. Ingay kayo na. Tingnan mo kami. Ginuuli ano. Tingnan mo ano to. Ma'am, puso. Pwede Tapos yan na dito? kami. Bawal dyan Amen, na basa. Ito lang. Mouse. Maingay dito. Na. Huwag ka nga pakit. Nakahubad ka. Hindi. Tingnan mo ko Jura. Tatay ako. Uy, pasensya na. White tea na lang. Ano? Tapos na kami, white tea pa. Walang tulog. Aboy, ginuko. Walang kain. Patay tayo nito. Walang tulog-tulog. Walang kain-kain. Mas nilan. Ma'am, saan mo ilaw si Ay? Ma'am, saan mo? Hello. Ilaw. Di ako nanalo kay Pretty Mer sa pahula. Ala, ala, ha. Maingay, ginawa na. Sabi mo doon na ay kuya sa Maingay. Huwag maingay. Wala, ito na ay. Ha? Ito na. Magtulungan tayo. Yun. Try membership sa di pahula. Okay, okay, pahula game. Ito na. Huwag ka Hindi ko na PM si ano, wait lang. Ma. Ah! Ito na. Wait lang, wait lang. Magpahula tayo, wait lang ha. Okay, Ginawa ko na ito, anak ko. Ano? Tapos na?
Tapos na? Oo, Nay. Ito kami. Ito. May ingay nun. May ati-shake. Correct. Kami mo yan? Ano? Oo, Nay. Ate Teres. Ate, may bumibili ate. Ate, may bumibili. Sino yun? Sino yung bili? Mami mo? Ate Julia? Ano po bibili? Oo. Wala ko na. Hintay mo ako. Dali. Ma, bito. Tingin niya ako eh. Dali kami nabili. Hintay mo. Dali. Hintay mo. Hintay mo ako kami. Sige na. Ang sarap na yung shirt ko. Dali na. Ano? Uy, ano? Yan. Okay. Nagpick mo. Hindi mo naman nilalala. Hindi mo naman nilalala. Demo ako. Demo. Hala, may pasalin ako. Dali. Nagkala tayo. Tara na. Okay, pawala tayo, pawala. Mahirap to. Asan na? Check ko muna, labahan ko. Ano ni? RR, makulit ka dyan ha. Okay, yan na. Magpahula na. Magpahula na nanay mo. O sige, English to words, ginagamit ng tao. Ani. Nagkami school ko. Parang mahirap talaga to. My goodness. Wala ka. Ganito. Saan? Ganito. Pag mahirap, 50 pesos eh. Game. Set game. Ayan na. Sige, school yun. Ay, bibili pa ako ganyan. Ayun pa. Tara na. Alarm clock, no? Uy! Toothbrush, no? Pagka na. Laptop. Mahulog yan, anak. Calendar. Two words. Ganun kaya ko to, no? Ganun. Ay, ayan. Ayan. Rubber shoes, no? I'm back. Bakit, Ma Mercy? Naging ikaw ang host. Tulog na si Manay. Ayoko na saan si Manay. Pinapakyat niya ako. Ito, napahula ako. Flashlight, no? Ginagamit ng tao. Oo, ginagamit po ng tao. Sunglasses. Shoes glue. Eyeglasses. Sinusuot ba yan? Hindi. Hindi po ito sinusuot. May malapit na kamo. Matawa kayo dito pag may makahula nito, ipakita ko to sa inyo. Matawa siguro kayo. Popsicle stick. Nag-back ako ha, baka may na ano, wala. Okay, wala. Wala. Popsicle stick. Garbage can Tupperware, hair wax, running shoes, no. Floor mat, dust pills, no. Doormat, hair dryer,
Beach care. No. Wala pa. Floor wax. No. Food massage. No. Hand lotion. No. Wala pa, guys. Hairpin. No. Massager. No. Television. Airpot. Hairband. Moody's. Whisper. No. Pasador. No. Nail cutter. No. Rice cooker, table, chair, sanitary napkin, nail file, no. Cellphone stand, no. Napkin, no. Kitchen, no. Tripod, no. May malapit na kanina, nakuha na yung second word. Yung first na lang. Bed, clothes, no. Hair, freezer, no. Shoes list, no. Saan makikita? Kahit saan to ilagay. Makikita mo to kahit saan mo to ilagay. Ginagamit sa katawan ng tao. Ano ang itong gamit na to, yung ginagamitan nito, ang ginagamit ng tao. Pero ginagamit nga ito ng tao. Ginagamit nga ito ng tao. Ay, sinusuot ng tao ba? Ay, yung ginagamitan nito, sinusuot ng tao. O, gamit pa rin ito ng tao, di ba? Hair dryer, hair bit, eyeglasses, hairpin, sunblock, no. Hair net, back, SIM card, hand alcohol, no. Wala pa guys, sunblock, tea bag, toothpaste, big cap, eyeglass, bathing suit, washing dryer, hair net, raincoat. May nakakuha na kanina, dami na nakakuha sa ano. Kaya lang. Pwede ito magkabaliktad. Wala pa guys, wala pa. Natawa kayo dito ba? May makasagot nito. May nakakuha na sa ano, sa second word, tapos ano, yung una lang, tapos pwede ito ibaliktad niya. Anong tanong sis? Ano, ginagamit ng tao towards English? Lip balm, oven toaster, at ano, hair conditioner. Kakatapos ko lang kumain, Polmero, bathing suit, steam iron, denture, underwear, boxer short, no, hair color, pala, ala, matawa kayo nito ba? Wheelchair, no, glass cleaner, no, hairbrush. Mayroon talaga nakakuha kanina ba? Ginawa ko. Electric fan, wala pa guys. Magtawa kayo dito ba? Ano yung kasagot nito? Hand gloves, body towel, hair slip, razor, no, wala pa. Wala pa guys, bili ko. Washing machine, doorknob, hair color, hair scissor, bioflow, hair shaper, hair dryer, baby oil, biotissue. Gamot na lang wala nila. Wala pa, new save. Ipigas yung towel ng cutter, biotissue. No. Wala pa guys, body lotion, wala. Necktie, hair flapper, washing board, sling bag, white flower, wala, polo short, white flower, no, moisturizer, Bio-G60. Ala, ala, hair wax,
Rejuvenating cream, body lotion. Agree, ginawa ko. Wala pa, guys. Cinnamon wash, no? Maxipil, hey. Stibak, saan ginagamit? Ano to siya? Ginagamit talaga natin to. Ano, dalawang gamit ba? Dalawang gamit to. Ginagamit natin. Ay, yung isa, yun ang sinusuot ng tao. Itong dalawang gamit na to. Ano na to gamit? Hot, massage, no? Pimple, pick. Ano? Dalawang gamit ko sila. Ang ano, pero itong pinapahulaan ko, isa lang. Cream ko, sanitary. Pantyhose, eyeglasses. Wala pa ba? Naguluhan na kay sa tulong ko eh. Cycling. Baby. Wipes, no? Nakita ko kasi doon pag punta ko sa tindahan, ay ito kay pahula ko. Sige ha. Ano, double-sided tape. Itong gamit na itong pinapahula ko, hindi to sinusuot. Ay, yung ginagamitan nito, ang sinusuot na tao. Ayun. Ito. Gamit pa rin natin to. Ginagamit pa rin natin to. Hindi lang sinusuot natin. Okay na? Hindi na mahirap ba? Hindi na mahirap? Kundo. Adult diaper, no? Baby diaper, no? Condom, no? No. No. Magulo ang klo. Magulo ba ang klo? Gamit to. Ginagamit natin to. Tapos, ang ginagamitan nito, ayun ang sinusuot ng tao. O, diba? Okay, wala na. Makita na ano yun. Muntik na. Tika. Pero ginagamit na natin to. Hindi lang natin sinusuot. Yung ginagamit na lang nito ang sinusuot ng tao. O, diba? Naintindihan na ba? Modest with wings, pantilailin. Mahirap intindihin. Mahirap ba? Gamit ng tao. O, diba? Ginagamit natin to. Pero hindi natin sinusuot. Ang ginagamitan nito, yung pinapahulaan ko, ay, yun ang sinusuot ng tao. Oh. Ano? Mahirap ba? Folding condom. Flavored condom. Folding umbrella, no? Iba yung condom. Flavored condom. Ano? Whisper. No? Ano? Bakit? Nakapi niya condom. Wala pa rin lutang ni. Alam, matawa kayo nito, promise. Matawa talaga kayo nito. Tawa talaga kayo nito. Sandreo, no? O, diba? Diba yung sinasabi ko, tumpak sa ano? Sa pinapahula ko. Diba, matawa talaga kayo nito. Ginagamit natin to, pero hindi natin sinusuot. Diba? Ang ginagamitan nito, yun ang sinusuot natin. Nagits na? Washing liquid, sabi ko kanina, hindi sinusuot. Hindi nga to sinusuot. Itong pinapahula ko, hindi sinusuot. O towards ang ano nito, pangalan towards English. Ang ginagamitan nito, yun ang sinusuot natin. O, diba? Magulo ba? Post, magulo ka. Ginagamit natin to. Diba?
Oh, hindi natin to sinusuot. Ginagamit natin to. Hindi natin sinusuot. Hindi, gago ka dito. Yan, gago. Ginagamit to sa isa pang gamit na sinusuot natin. Ha? May ano, magulo ba? Mama! Washing machine. Mama, bawal No? yan no, dito ingay. Tao dito, Joel. Huwag kayo dito. Dito, galit yan, tao. Nabot ka, Joel. Udin cabinet Iwan daw mo ako, ni Hindi. tao din ang magsuot. Ang ano, Tago ka dito. may isa pang gamit na para ano, yun ang sinusuot natin. Di mo ako. Di ko Yung kita, ginagamitan sorry, nito. sabi ko. Oo. Yun ang sinusuot natin. Ayoko. Sando, no? Flat iron. Deodorant spray. Guantes. Sando bra. Ano? Alam mo hirap. Di ba matawa kayo nito? Lalo na ngayon. Ay, hindi ko na sabihin na ano. Malapit na ang ay, hindi ko na sabihin. Powder towels, no? Toothbrush, no? Tika lang, nabili. Jacket, no? Bye-bye. Ate, gagalit sila dito. Galing ko, galing ko. Ganyan. Baril yun, baril. Alam ko yun. Ha? Bali! Papaingay na. Ay, kaya, tutulog ka. Ingay ng pinto. Ikaw, baka may nakahula na. Electric fan, tika nga. Hirap ng 25. Clue. Ginagamit ng tao, pero hindi ito sinusuot. At sikis, no? Wala, nag-back ako ha. Tingnan ko, toothbrush, eco bag. Wala. Wala. Guantes. Wala pa guys. Isang i-PM ko yung sagot kay ano. Hirap kumita na isang kilong talong. 50 pala. Solar calculator. Kakaloka na yan. Pero simple lang to guys. Simple lang to. Promise. This powder fabric. Di ka i-PM ko yung ano ang sagot. I-PM ko ni Bella. Ayun, wala man. Tika lang. Tika lang. Sige, wala kayo dyan. Hirap kumita na pambili ng 1 kilong bigas. O, 1 kilong talong. I-pip ko kay ano para makita na. Para makabigay pa din siya ng ibang clue. Ma,
Si Mingming. Alam mo na ano si Mingming? Pwede to magkabaliktad ha. Pwede magkabaliktad. Ulit ba? Nasaan si Mingming? Uy, cool ko siya. Ha? Doon kayo sa labas. Pero kayo dito. Ingay. Balaangin niyo mo. Nasaan Sige man lang. yun? Abi, nag-ikot-ikot man ako. Wait lang ha. Tara, Joel! Huwag ka punta dito. Hindi kasi nag-ikot-ikot. Wala! Kunin mo! Ano na, Joel? Para sa amin, pero kami kanina ano po? Yung Joel! Nandiyan na yung Joel! Ano? Alam ko na. Ma, wala na ba ako? Lagi ko ko. Huwag mo itong galawin na ha. Oo, Nay. Hindi ako eh. Letter Joel. Kung maikay ha. Letter Joel. Ano na? May nakasagot na ba? English towards bagay. Ayan na. Ano at balimbing yung baliktaran. Pwede siya magkabaliktad yung ano, pagkasabi niya. O, tatanggapin mo. First word, meron na. Oo, meron na nga. Kanina din, may nakakuha na. R. Sulat ako ha. Ganyan ice cream. Ganyan. Dalawa fish. Ganyan. Hindi fish ako. Ginagawa ko. Oh. Nakita mo ko. Kita ko na. Alam mo yung kanina ako. Baliktaran alam ko ay 69.96. Liquid polish. Bleach powder, no? Wala. Wala pa, guys. Shoe socks, no. Bleach liquid, no. Liquid polish, no. Wala pa, guys. Shoes cream, no. Johnson powder, no. Bleach detergent, no. Shoes rack, no. Liquid soap, no. Wala pa. Hinahawakan siya. Ginagamit nyo sa mga suot ninyo. Gamit. O, diba? Oo, yun na nga. Nahirapan sila sa aking explanation. Oy, ano ba yan? Oo. Cloth hanger, flat iron, plastic bag, baby diaper, laundry basket, flat iron, bleaching soap, no? Luggage bag, no? Shoe shine, shoe glue, no? Alam, mahirap talaga. Mahirap talaga kahula ko. Towards English kahit baliktad. O, di ba? Oo. O, yan, sinasabi ko. Kahit magkabaliktad, yung pagkasabi nyo. Okay siya. This pendant na sampayan, shine polish. Hirap, no? Alam mo, abutan tayo nito ng isang oras. Pero pag makita nyo to, matawa talaga kayo, promise. Lentek na yan. Yan lang pala. Another clue. Ano? Ibigay ko yung ano.
Yung isang word ha, kahit makabaliktad to ha. Ano siya? Gamit sa panglaba. No? Ano siya? 5 letters. 5 letters yung isang word nito. Pwede to sila makabaliktad ha. O, ayan na. Another clue. Five letters ha. Ang isang word dito ha. No. Narinig ko, pangit ako eh. No. Wala pa guys, wala pa. Washing board, dryer, washing board, no. Brush cloth, no. Brush dress, no. Hello, Kuya Ed! Kuya Ed, pinagam shout out. Magandang morning, mga idol. Pasali. Sounds like gamit sa paglaba. Need brush, no. Hello, Kuya Ed. Pinagam shout out. Brush dress, no. Basta, ala! Katulad to sa ano ba? So, yung disposable cup, yung pinahula ko na marami nang nakakuha sa ano. Oh. Ito nangyari ngayon, marami na nakakuha ka mo. Second words, kuha mo na. Oo, dami na ka mo nakakuha. May baka ko, may tago. Ito si RR. Magandang morning, Mercedes. Hello, Kuya Ed. Lagi talagang maganda ang morning, Kuya. Tumaba ako sa... Hello! Hi guys! Mega love shoutout. Last clue. Ayan, mega love shoutout everyone. Mega love shoutout Kuya Ed. Ito yung clue guys. Napakadali at napaka-easy guys. Similar sa pag ginagamit sa paglaba. Gamit ng tao guys. Pag sinuot nyo na guys, pwede nyo siyang gamitin. Ayan. Napakadali at napaka-easy lang guys. May nakakuha ka mo sa dalawang words, kaya lang hindi nakatupak. Hindi nakasama yung pagkasagot. Kaya, May ibang tao yun. Andito nakita ko na. Oh, ayan. Ayan. Nakita ko na. Ang ganda, di ba? Ano yun? Oh, punahan na kayo. Tawa talaga kayo nito, promise. O, Papatuloy diba? kayo ng ano, ng chloro. Dali lang sa... Kuya, I love you in the house. Mega, mega love shout out. Kuya, Ed, Novius in the house. Mega love shout out. It's dryer. Shoes brush. Ayan! Ingay mo kasi. Galit ato siya. Ingay kasi. Bravo, bravo. May nakasagot na. Bravo, victory. May nakasagot na. Victory! Kanino yan? Victory! Ha? Kanino yan? Bakit sa tao niya? O, di ba? Victory! Ang tao. Kasi susugot. Victory! Natin. O, di ba? Similar sa ginagamit sa panglaba, brush, shoe brush. Yan, mga shoe brush. Ayun, brush. Ano sagot? Shoes brush or brush shoes. O, di ba? Ito sagot. Panglaba ba Pero din yan? ako yan. Ano ba? Saan lang ako. Shoes black. Shoes black. Shoes brush nga. Catherine P. Batulinaw. Mega love shout out. Batulinaw. Mega love shout out. What? Welcome to my life. Congrats. Alam mo nung dati, si Madam din ang muntik na makasagot. Pinawala mo na ba yan dati? Nawala. Namali ka ng sweet. Hello, hello po. Hello, Catherine P. Batulinaw. Kung may bahay ka dyan, magpaka lang ng bahay ka na.
Kuya Edno is in the house. Ang hirap naman. Palatamsak dan host. Thank you so Kataluka. much. Kuya Edno is in the house. O diba, daming brush na kasagot. May daming ano, di ba simple lang? Natawa ko sa inyo. Kakagamit ko lang yan kasi yan kanina. Yan. Mabaho kasi ang shoes. O, diba? O, ano ang sabi nila? Ay guys, punta natin si Catherine B. Patulinaw. Ay guys, support Patulinaw. Sabihin ko sana, ngayon kay pasukan na, hindi ko sinasabi, hindi ko tinuloy, sure na, shoes, ano na, gabi sa kwan. And meron siyang 32. Gawin natin 33, 34, 35, 40. Catherine Patulinaw. Andito ako sa bahay mo habang nanonood ng TikTok. Okay, alright. Hello, Kuya Ed. Okay, alright, Kuya Ed. 32. Mercedes, Dan, connected na ako sa'yo. Thank you, Ma'am Larang. Ikaw, Ma'am Larang. Lara Dan, connected na ako sa iyo. Ronald, pangdamit shoes brush. Sabi ko sounds like shoe brush. Eh, di ba may brush na ginagamit sa paglalaba? Para mabulis. Paglalaban niya yung sapatos niyo, ginagamitan niyo ng shoe brush. Pangdamit shoe brush. Diba suotin yung sapatos niyo? Yun ah. Balik ako ng blessings ko. Mercy D, ayan na, balikan mo, ayan na. Kargahan mo si Larang Maparas. Pati si Catherine, gawin mo lang 40 yan. Catherine. Ano na? Ano next? Babalik kayo sa... Nakakadalawa na siya. Wildboard Hills. Ayun, sumagot ka ng... Ayun, palingking ba yun? Hindi, wag Sumagot ka ng palingking kanina. Sumagot ng palingking kanina. Mahina, hindi ko marinig. bawal. Mahina ba? Hingupin, hindi. Low. Ito na. Ang sa akin pala walang volume. William. Magulo ang clue kanina sinuot at sabi. Walang volume. Dog. Ginagamit nyo sa sinusuot yung gamit. Sabi niya, sinusuot to sa, bago nyo siya gamitin sa mga gamit na nakasuot. Yun ang gusto niya sabihin. Naguluhan lang siya kasi medyo nabulol-bulol siya sa iba kaluhanan niya. Hindi na lang naintindihan. Hindi lang ko na. Type next. Ayan, next. Kuya Ednobio, may galap shout out. Magandang morning, Kuya Ednobio. Ayan, papasok ka na, Kuya Ednobio. Wait na kasi dito. Tapos, ginagamit sa sinusuot. Kaya, Pero mo ako dapat mo. Hindi na ka lang. Pasali, Aida Mendoza, may galap shout out. Kung kasali ka dyan, Mendoza. Lahat kasali na dyan, 11 million viewers in the house. Thank you so much. Aida Mendoza. Pag mahirap na sa Tagalog, English na lang. Need more time. Nagpunta pa ako sa tindahan ko, tinitingnan ko. Nagtunod. Maria Darilyn, hika. Maria. Nagpunta na siya sa tindahan. Si Mr. and Mrs. Mercy D. Thumbs up, Dan. Pautang din ng pusporo. Kasi galing ako sa tindahan. Ako jawa. Pa-jacket po from Aida Mendoza. Ayan, wait lang. Ano ba? Aida Mendoza, wala pala
Balik sa na streamer pahula. kasi di makita ko na may jacket o wala. Ayan. Nakita mo na ako sa Story White. Tapos nakita ko na. Nakita ko na. Mahirapan sila sa pahula ko. Bakit Wala kaya? nga. Ayan. Lagi na. Maria Dandelina. Tawang to si Muna ito. Wild Board Hills. Ito kamay niya, oh. Kailangan Yes, ko ang mga live stream ako, madam. Ayan, Madam Rupa May Gutierrez. Thank you Sige, so much. asan na? Wala yung ano. Live po kasi. Bakit madam? May best. Bakit po? Ito. Dali lang to. Ayaw ko na madali. Kuya, iyon. Ayaw mo madali. Sa taas ng mga energy mo, ayan. Sa taas ng mga energy niyo. Oh, thank you so much. Ayan. Kanina pa, may kumanta nga dito si Dance Mortal kanina, kuya. Kung makita mo lang kanina sa yaw. Alam ko yun. Hindi, gawa ko ikaw. Ayan, thank you so much, guys. Yung mga hindi pa nakapunta kay Dance Mortal, Kuya Ed Novio. Punta natin kay Kuya Ed Novio. Pababangan mo na ng kay Kuya Ed Novio. Pang 50 ang pahula mo ha. New upload. May new upload ka, kuya. Pang 50 ang pahula mo. Guys, yung mga hindi pa pumunta kay Catherine B. Batulinaw. Please support Batulinaw, Catherine B. Okay, baba. Ito. Ito, ibaba ko si Kuya Ed ha. Mag-use naman na. Kakagising ko May lang ano na to kasi si Kuya ayan Ed ang Friday. Saturday, Sunday. WH niya. Mega love shoutout, Ma'am Aida. And Ayan. Happy Life from Wild Kuya Over the Ed. Hills. Oh, diba? Ready from Ronald Zapata. Ano pa? Paa mo. Ano? Ayan na si Kuya Ed. Lubot ko. Lubot? Doon ka lang yun. Teka, maghanap pa ako na ano. Sige na. Ano pa pahula? Ito, madali lang to. Sige. Go, Sige, madali lang gamit guys. sa school. Madali. English. One Yan, word madali lang. guys. Type G. Type G. Ready. G. Wakwak. Game. Ano mo ako nito? Uy, punta niyo si Kuya Ed ha. I-view nyo ha. Alam ko yun. Salamat sa inyo, dalawa Bella at Mercy D. You're welcome. Ayan, mami, masyikila. Kuya Ed, Bagay. thank you so much. Kuya Ed from Wildwood Hills. Welcome, Kuya. Bagay. Ay, Mr. and Mrs. BBGBG, may galap siya. BGBG At na. saka wala. Okay lang. Mr. and Mrs. B. Ay, Mr. and Mrs. Lugardo. Oh. May galap siya rap, Mr. Pagkain and ba? Mrs. BBGBG Hindi. lang. Bagay. Huwag ka muna matulog. Ano tanong? Isa Ginagamit. maya- Ano maya- ga? ako sa'yo. Alam mo, may chika na naman ako sa'yo. Naku, pinutakti na naman ako ng mga basher. Alam mo yun? Naku. Mamaya, chika tayo later. Chika minutes tayo. Pahula muna tayo. English. English daw, guys. English, One one word, word two lang. words. Dan Kuya Ed na beauty. Hindi lang, please. Tilapia. Grape, tilapia. Brace. Tilapia. Pagkain ba? Panty kondom. Tiba. Plus red. Wildwood Hills. No, wala pa. Lotion. Anong clue Sa gamit? kwarto. Hindi sa school. School supplies. Haba. Gamit. Hindi. Sa school. Guys, yung mga pinapula niya yung school supplies doon, baka ginamit nyo na yung paula. O, ayan, tandaan nyo na lang. Baka yun. Envelope, pencil, underwear. Ayan. Saan gamit? Sa school. School supplies, chalk,
Pinto, bag, Kay cologne, Bila yan. tampax, Kay Bila yan isda. train, Wow. stop, ladder, lunchbox, eraser, clip. Lunchbox, no? Wala akong alam sa mga school supplies kasi yung gamit namin bayong lang, bayong, papel, lapis, ballpen, mga ganun lang. Expanded envelope from Manay Peninsularia. Polo shirt. Oo, grabe. From US. Noon. Polio Walang Acer, bagas. sharp pentel pen from Maria Dali Himpa, double-sided, Wala pa. watercolor, yellow paper, vanilla paper. Ano vanilla paper? Popsicle, well, Yellow pastel. paper. One word lang, one word. Illustration, Illustration bird, wala. illustrations, box, backpack, Oh, watercolor, no, wala pa, wala. watercolor, Spin. water burn, whiteboard, white Wala. ink, Packing, no. Wala, notebook, no. watercolor, blackboard, notebook, pencil, fastener. Marunong akong magbasa, fastener. Wala pa, guys. Marunong akong magbasa ng English. Shut up! Ruler! Nakiwala na din si Kuya. Gawa ko lagi ha. Bag! Gana. Bag! Wala. Bag. Di alam si Joel eh. Hindi niya alam. Wala, ginagamit ng mga bata dito. Ginagamit nila. Ginagamit ng bata ngayon. Gamit ng bata ngayon dyan. Una. Arar, patingin nga yan, Arar. Arar! Narinig mo ako, Arar? Ulit na Joel. Ala? Portfolio, Ay! portfolio, roller. May nakasagot na. plastic May nakasagot cover, na. toys, Congrats! gold. Clay! That will happen. Si Ma'am Aida. Clay. Sino na una? May nag-clay? Ate, oh. Siya lang. Ano? Siya lang. Akan lang po. Siya lang. Oo. May sumagot, clay? Siya lang. Aida. Ayan, Aida sa taas. Ayan si Aida. Sunod si, sa ibaba meron clay. Si Catherine, tapos sila Ronald. Ano daw? Slim Clay. Bag. Clay daw, Clay. Si Aida? Akin na, patingin niya, Clay na. Ito, ginagamit nila, oh. Slim bag. Hindi naman yan. Oy, pang ano yan sa school, madam? Pang ano, mga project ng mga bata. Oo. Wala kami nun. Manay, hindi natin naabutan yan. Sinaunang panahon, wala tayo yan. Ngayon na lang yung generation. Pang millennials. Ginagamit po ng mga kender. Ayan. Ginagamit po ng mga kender. Ng Aida Mendoza. Ay, ganun ba yun? Ay, ganun Wala ba tayo yun? yun. Dati alam mo yun, putik lang sa atin. Yung putik, yung tawag mo. Yung putik ang tawag mo. Yung putik. Dalipay. Yung tawagin dalipay sa atin. Dalipay, Manay. Yung clay natin, dalipay. Wala pang usong clay na yung dalipay sa atin. Now lang yan sa mga bata. Ayan. Nakaisa rin from Ida Mendoza. Bad, makanap. PM mo lang si Mercy, Aida Mendoza. Ang gaya Yung Morten. Ang gaya ni Mercy. Bawal yun eh. Bawal yun? Kaya nga walang... Sa amin yung yung dalipay, kung tawagin yung putik na malagkit, ganun ginagamit namin, ginagawa-gawa ko mga minsan eh. Pero daw eh. Kala mo naman. Kami pilak. Dati. Hindi school niya. Putik yun sa talahin lang alam niya. Yes, madam, yun. Manay Dragon sa reunion, yun. Pwede po magbaba dito, Gcash. Ayan. Hindi, my picture. My God. Naanod na putik. Hindi yun Ay, hindi ko naman Tigan. Doon ka na napis ah.
Naanod pa. Puso ng manok pinadala sa akin. Dahil sa school for Puso ng manok pinadala sa amin dati. School for experiment. Puso ng manok. Hindi yan. Anak ko. Bakit ano gagawin mo yung ase? Ano gagawin sa puso ng manok? O yung ase? book na basta lang dito yan. Hindi naman na. Ang galing ko. Ganito. O, tapos. Social na mga bata naman dyan eh. Gasto. Ganun. Oo, Social grabe na mga bata. Ganito. O, di ba yung popsicle? Oo. Di ba? Oo. Di ba? Oo, dati hindi naman naranas yan. Ano kami putik lang talaga. Alam mo, dalipay talaga. Dalipay. Yun. Okay. SS ko na, ma'am. Okay. Okay na, ma'am Aida. Pwede mo na ma'am. I-delete mo na number mo, ma'am. Okay na. Copy na, ma'am. Color. Ano to? Anak ko na. Ma'am Aida, pwede mo nang delete, Ma'am Aida. Okay na? Anak ko na. Carmela pala. Carmela pa. May bato. Ana Carmela pala yan. Okay na. Detach mo na, Ma'am Aida. Kami talaga. Di ba na? Oh, may bato. Ganun tawag yan. O, ano Mukha lang akong bata, Manay. Uy, pabios kay Kuya. Id. 19 ano ako? 1980. Kaya magkaedad talaga tayo. O, ba 40 ka na? 40 na rin ako. Pero mukha lang 20, di ba? Mukha lang tayo 20. Mama, ang bilis. Slim na daw ang tawag niyan ngayon, hindi na clay. May bilis. Ate Shirdes? May bilis. Ano? Ito, mga bata ulit, ano. Ma, bilis. Ma, bilis. Ma, bilis. Ha? Bilis. Oh, wait lang. 80s ka ba, Manay? 1980 yan. Diba? Mukha lang 1980. Nauna lang akong tumanda pero nagpabata ako ngayon. Mukha lang matanda ako pero nagpabata ako ngayon, di ba? Nauna lang yung katandaan, pabata na ako ngayon. Diba? Ganun daw yung maganda. 1976 ka? Di na. 1976 ka man. Senyor R. Really? 1976. Wow. Kasing tanda kami ni my God. Kasing tanda, 1976 Dragon Year. 76 Dragon Year. Naku, nalaglabasan ng edad. Glory Jean, ilang taon ka na, Glory? 46 ka naman ay Dragon Saster. Grabe na ba? 46? Naku, naglabasan ng edad from Glory Jane. Naku. Year of the Dragon. Ako naman year of the... Ma'am Mercy, ano naman yan? Inisip ko nga. Wala akong dinala. Kalabaw lang ang tumatanda from Maria Damalina. Pahirapan naman yan. Pahirapan na. Mukha lang akong matanda. Dami na kasi naitapon. Kalabaw lang tumatanda. Year of the dog. Year of the Diyosa. Year of the dog. Ang ganda, Bella. Yeah. Ako year of the Diyosa. Diyosa, si ganda, Bella. Year of the Year of Anjo ng Saudi. Mega love shout out Anjo ng Saudi. Mega love shout out. Asan na si Ay, magpahula pa ka? Pahula ka na, dali, pahula ka na. Ako na. Tayo yung puso niya dito. Nandi, ako na. Tingnan ako. Joel. Ha? Ako na. Yes. Gawa ko kamay niya. Ganito. Host Bella, kamukha mo pamangkin ko.
Sige po, nang magising. Kami Ah, sige. Tatlo lang. Pahula ka lang ng tag 20 para. Okay. Ito, Ma'am Lumex. Sino nagsabi kamukha pamangkin? Sino? Ding, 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 ding. Okay, Rose ito. Bella, kamukha mo, pamangkin ko, 1995. Si Ma'am Aida. Ma'am Aida tayo. Patingin nga ako ng picture. Send mo nga sa akin. Bakit squash mo? Maganda rin or... O ito, madali lang to ha. Ang Aida. Love na. Type G. O, type G. Ano karami? G. English, Tagalog, English. Ito. School supplies din. O, school supplies ulit. Ayan, school supplies. School supplies. Go. English, Tagalog, 2 word, 1 word. 2 words. 2 words. 2 words English. Ay, makita ta. Ito, wait lang ka lang. Narinig Teka, ako? kukunin ko, hindi ko pa Uwi kita. na ako. Tamang-tamang. Ito, dede. Hindi, yan mo lang na siya dami ka. Oo. Ito na, dede. Ito na, dede. Expanded envelope. Plastic envelopes. Pencil sheet. Wala pa, nagbakit na pa, wala pa. Mega love shout out everyone. Kuha ka ba ng mga mga 10 winner. Hindi, babae yan eh. Ano gawa mo? Di makurag? Bakla ka ba? Di makurag? 10 winner, 10 winner, unlimited winner kayo dyan. 20 winner. Babae hindi, hindi kasi. Okay. Wala, mali. Ikaw nang bahala dyan, dear. At ako'y idlip muna. Mag-stream yard ka lang dyan. Sino ba yung akyat? Si Dance Mortal ba yun? Sinasabi mo? Muling kami yung nagiwagi. Para kayo tapos. Uy, sige, baka may gusto makit yan. Hindi, alam ko na. Muring ako. At igwis ang nagiwagi. Hindi ko alam. Si Ruby Garay, asan? Ruby Garay! Mag-shout shout out sa inyo lahat dyan. Ayan. Shout out 16 viewers na lahat. Thank you. Nandito. 3 words pala, 3 words. 3 words daw. 3 words, guys. 3 words. Okay. Punta ka dito. 3 words. I-search nyo yung 3 words dyan. Punta ka ng play. Wala akong alam sa mga school supplies. Wala akong ginagamit. Akyat na iyong kumanta. Yung kayo crayons? Ha? Yung kayo crayons? Ano ba yan? Ano? Measuring triangular ruler. Sagot na. Ano? Anong sagot? Alam, may nakasagot na. Nagiwagi. Anong sagot? Meron kami parang ginagawa ko nga din sa akin. Hindi mo alam? Ay, alam ko na babae na lang siya. Babae? Ano sabi mo, Mel? Double-sided tape. Ganyan siya babae. Double-sided tape. May nakita ko ng double-sided tape dyan. Hagi-wagi. Ito ba? Hindi! Hindi alam ko yan! Dahil kami nung ganyan. Hindi yan alam ko yan. Ayan. Si Glory Jean ba? Sis Glory Jean. Yan. Blackbird Alicia. Julio Asi. Hendix Card. Oh, siya na una, oh. Mabaliktad-baliktad na. Yan. Tama, yan. Tama, balik. Hindi. Di mo balik. Mami nung na. Tama. Ruby Garay, anong sagot? Andyan sa screen. Alam ko na. Glory Jean Calyardo. Ayan. Ang kunin niya. Alam ko na. Anong sagot?
Congrats, Glory Jane Gallardo from Kuya Ed Novio. May matulog ka na, iin mo. Gawin. Ed, magpaula ka muna dyan. Lima. 5 pa, 5. Bulang Pas makain kamay na ako. niya. Diyan puro tayo. 8, mag-8 na pala. Wala pang tulog. Ah, Congrats. sige. Ano yan? Okay, okay. Puro type. Kamay. Hindi Sige, yung sige. kamay. Puro type yun. Thank you. Congrats. Double-sided tape, sis. Dali lang, no? Ano sabi mo? Boogie. Pregnant test. Ay, alam ko na. Alam ko na. Narinig ko kanina. Ha? Narinig ko kanina. Okay, next. Gamit sa bahay, towards English. Hindi yun. Gamit sa bahay towards English. Ay, gamit sa bahay, guys, towards English. Puro type. Galit ako kamay na. Lamig. Ay, hindi. Akin yan. Dito lang ako sa baba. Magpasa-pasa lang ako. No. Ano na ako? Oh, sorry na! Sorry na, Joel! Ito na! No, wala. Sige. Wala pa, guys. Wala pa. Ito, oh. Ceiling fan. Luto lang, may gutom lang mga estudyante ko, mga Hapones. Sige, madam. Ingat, madam. Floor wax, glass cleaner, floor tiles, remote control, exhaust fan. Wala pa. Bread knife. Sana sana pahulaan mo yung isdang walang buntot. Ano yun? Ayun, no. Ito yan. Huwag na lang play. Ano lang. Ano? Gusto ko play. Ano, kuya? Ate Grace. Sige nga, kuya. Pahulaan natin mamaya. Anong sagot? Ako hindi ko alam, kuya. Tayo. Hindi, sorry na. Si George. Hindi ko rin alam. Ano kita walang buntot? Karpa? Wala tayo, George. Tayo pa. Tayo. Yun. Tayo na. Hoy! Ay. Ito na, George. Lipit tayo. Lipstick. Lipstick. Oh, lipstick. Wala pa, guys. Wala pa. Tara. Diyok lang. Diyok? Gusto ko to. Yung dayok? Ayun ba yun? Dayok? Diyok? Hindi, gusto mo ito. Sardinas. Yung dayok, kuya. Sarap yun, kuya. Agoy, Dito ginuko. tayo. Sarap. Sarap yan po. Ano? Lasa. May butut. Luggage May space, butut. luggage bag, toothpaste, toothbrush. Wala pa, guys. Wala pa. Nagbasa ako, guys. Wala pa. Ano gusto mong gagawa ko? Ha? Si Ruby ang nakasagot? Washing machine, no? Wala pa, tibulan siya, ano? Sardinas, isdang walang buntot. Buntot, buto. Buto pa yung ano ko. Yung tinik ba yung iniisip ko? Tinik. Kaya nga, ano yun? Iniisip. Gatay, tinig. Buntot nga kami nga. Sardinas nga, walang buntot. Sardinas. Lahat. Tanong Oo, kaya napaisip. Kaya napaisip ko, anong isdang walang... Tinik yung nasa isip ko eh. Tinik. Iba yung tinig sa buntot, DVD player. Ano nga pa wala mo gamit, no? Ayan, Ruby Garay, congratulations. Oo, gamit sa bahay. May isang sardinas ka. Bigyan mo isang sardinas si Ruby Garay. Diba sardinas walang buntot? Oo, sardinas. Kasi nasa... Bigyan sardinas si Ruby Garay. Okay, noted. Oo, okay. Noted. Thank you so much. Ano naman yung... Kuya, ano naman yung isdang tanga, kuya?
Kuya Ed, ano naman ay yung isdang tanga? Ano yun? Isang sardinas manalo. Ayun nga, ano? Magkano yung malaking sardinas? Ayan, sardinas din kasi pumasok sa lata. Sardinas pa rin ang sagot. Ang tanga eh. Oo, sardinas pa rin. Wala pa nakasagot guys ah. Walang ano ang isdang Gamit sa dalawa ang bahay. ulo? Daing. Daing. Daing mo na Lara, Maparas. Dalawa ulo daing. Di ba alam ko? Daing. Wala pa. Dying inside. Nasa video ko. Tupperware. You upload. Wala pa guys. Chopping board, no? Saan mo yung anak ko? Wala pa. Wala pa guys. Wala pa. Ginagamit ba sa katawan? Hindi. Gamit sa bahay. May nakakuha na sa isang word. No, wala pa. No. No. 2 words ha, 2 words. Ceiling pa, no? Hello. Hello, scammer lover! May ka lang shout out! Uy, nalit ka ata. Hello. Kung ano, siguraduhin mo meron kami niyan. Ay, siguro ano, iwan ko lang polio. Make it up, shout out, Scammer Lover, Mama Mia Vlogs is in the house, loving yours. Welcome to a live stream, Bella Fajardo. I just want attention. Wala pa guys. Mega Hello up, shout out, everyone! Scammer Wow. Lovers in the house. Electric ba? I just want attention. Bring that ass back like a boom boom boom. Make more time. Shout out, Scammer Lovers. Ayan! Thank you so much. Wala, galing. Manay, Scammer Lover. Ayan. May Shout nakasagot, out may loud. nakasagot. Flower base. Electric stove. Meron na? Electric stove. Sino nakauna? Meron na. Si Ruby Garay nakita ko. Electric iron. Ito ba? Hindi, electric iron, dili.
Stove. Ito, nakita. Oo, stove. Ayan. Aba, Matulog ka na, huwag ka muna matulog. madali lang, no? Ingat ang lahat, ang good night. Ay, patulog ka na, madam! Ako'y ginoo ko. Ayaw pa naman yung patawag. Ginoo. Aga pa. Sali po, lahat po kasali mo na. Brina, may love shout out Brina. Kasali po. Sige, sige po siya na. Ay, sumali ka. Unlimited yan. Oh, sali ka, sali ka. Hello, hello. Tapos na ata. Hindi pa tapos. Live ka, pasugod. No, nasugod mo na, sugod yan, no. Hindi naman pinisugurin dyan. Punta mo na sa nakapin. Baka hindi ka padikit sa nakapin. Palablab mo na sa nakapin. Oy, paano ito? Sino to si ano? Meron pa bang pahula, Sir Anton? Ano ba pangalan ko? Ano ba pangalan? Ano sagot? Electric stove. Sis, Mercedes. Kakatapos ko lang mag-live. Ay, oo nga pala, no. Ngayon pa, kanina pala live ni ano, no? Wala, hindi kami nakapunta. Live pa lang. Malay, hindi ko ka nanalo sa... Hala! Manay, hindi ka nanalo sa akin. Ayan, sabi niya, no. Ronald, hindi kay Sir Anton live. Nagpapunta mo kay Bella. Ano? Ronald, hindi kay Sir Anton live. Napuntahan mo kay Bella. Meron pa bang oras? Nag-live ba si Sir Anton? Hindi ata. Hindi ata nag-live si Anton, ha? Wala nagpapap sa akin. Pwede po pa jacket. Uy, jacketan na si Rina. Late reaction at Mercy. Ha? Sa'yo ako natawa. Ano? Late ako. Wait na. Late nga to itong phone na to. Late ka mo. Uy, papunta sa nakapin. May jacket na si Rina. Meron na ba? Salamat sa mga didikit sa akin. Magbabakas lang para masuklian. Ayan. Ayan si Kuya Edo, yung nakapin. Bakas lang guys, bakas lang. Magsukli yan si Kuya Ed. Tapos naman ay, ayan. Nag-live pala si ano? Okay na? Si Upcoming Summer next Lover. week sa mga tripo. Ay. Ba't di nagkulimbang ko sa Makapasok na akin? ko kay ano, Ma'am Larang. Ito na. Ito na ko, Ma'am Larang. Wala nag-share sa akin na. Sayang manay. 15 is high. Talaga. Nandito na ako sa iyo, Ma'am Larang. Nakapasok na ako. Sana all. Mamaya na matulog Mr. and Mrs. B. May chika pa tayong dalawa mamaya. Nakikinig lang ako. Pinaghili ko muna si Mr. B. Pinaghili. Sayang mo na. Sayang. Kala Pinapin ko yung lahat na. matutulog ka Yan. kay scammer. Mr. and Mrs. B. Okay, game. Wala na Tapos din na kayo sa sa akin. Wala pa nakapin. nagsabi na nakaano ka. Pa-read Ay, ka si na Mr. and kita. Mrs. B, baba natin may upload. Sabi ko na kita.
Na-busy rin ako din. Ayan. Hi, Kuya Ed from Mr. and Hindi na Mrs. B. sinapuntahan si Scammer. Ayan. Bawi ako next. Eh, punta kami ni Mercy. Ito, coming, dalawa pala kami. Si Mr. and Mrs. B. Patuso. Ayan guys, support muna tayo guys. Support muna tayo guys. Ayan. Next, pahula. Marami tayong pahula guys. Unlimited pahula yan sa Mercy D dyan. Ayan. Hanggang nandyan yan, papahula yan. Guys, puntahan muna kayo sa mga pagpapang link. Ayan, from Mercy D. Ayan, here, Mr. and Mrs. D. Guys, ayan, puntahan muna natin si Kuya Ed. Next natin si Mr. and Mrs. D. Pahula tayo, free tawa dito. Free tawa. Magpa-bring me ka, dear. Magpa-bring me. Ang hagdanan na natin. Okay. Anong gusto mong padala dyan? Sige. Asan yung link? Anong sa akin yung link? I-PM mo. Yeah, ibaba ko lang. Ika lang mo yun. I-PM Yung mo sa akin yung link. yung mga akyat sila sa puno, bunga ng santol, mga ganon. Ako, hula queen. Walang tao. Manay! Kiyat ka, Manay. Manay, Mrs. B. Asan na? Ready speed na. Ano to? Akyat agad, type ready speed. Ayan, akyat agad. Ayan na pala link eh. Bring me. Dito bring me to. Sige. Bring me. Ready na? Wait lang, hindi ko marinig. Ready na? Hello? Ready. Kaya na pa nakarinig there. Naghahanda lang ng Galing. baon ni Mr. Sige, madam. Sige. Sige. Kanina pala nakaredy. Sige. Bring me 1 cup of rice. Go. Wala may nagano. Wala ni akyat. Ayan, link ko. Hagdanan. Kababa na hagdanan. Sino yan? Mercedes Salvador. Puno. Kailangan puno, ha? Ayan. Price talaga? Ay, si Mercedes yan?
Oh. Okay. Oo, rice. Congratulations! Bilis. Cook Ba't ikaw or lang, uncook? ano na? Cook or Okay. uncook? Luto daw yung rice or hindi? Ayan. Cook or uncook? Uncook siya. Uncook. Ayan, Nagawa sa ayan, iba ayan. baka yung ano talaga, yung nakaluto na. Talaga naman, oh. Asan yung ulam? Sino to isa? Naguluhan sila baka ano, kanin. Kanin! Kani. Ano, bigas? Ano ba? Ano, si Mercedes? Bigas! Bigas! Naguluhan ba talaga sila? Bigas or kanin? Akit sana ko eh. Ayan. Bigas! Bigas si Mercedes Salvador. Ayan. Si Mercedes na una. Paunahan. Sige. Bigyan mo yung yung tatlo, Mercedes, yung tatlo. Punahan. Okay na, next. Baba na. Add mo ng tigka 10 ulit. Sino yung dalawa? O, sino yung dalawa? Elisa Allen. Wala kasi Glory pangalan Jean. na ano dito, sa street. Si Mr. MCC may sinasabi sa'yo. Alexa, tsaka si... Di mo sinabi kung bigas ba na luto or hilaw. Kasi rice. Ano? Yung rice kasi may Magulo ka luto, may uncook, may cook. Ito, bongga to. I'm back. Welcome back. One more Hills is in the house. Ayan. Ito. Masaya to. Ayan, mga animal lovers dyan. Ayan. Gusto ko karga-karga nyo, Bigas Baka ba, karga sis? ng vlog. Oo, bigas nga. Bigas. Bring me! Gusto ko makakita ng Bigas kalabaw. Ayan, kalabaw. Guys, unlimited 20 to guys. Unlimited 20. Pwede kayo Naguluhan guys. sila sa... Pag-isa lang kayo, guys. Isa na ang i-accept natin dyan is pinagbigyan na natin yung mga endal. Mga hayop. Hayop na naman po ba? Kung na-expose kayo, may automatic na yan. Bring me kalabaw. Yung mga taga taga-bulod. Mga hayop sige. naman. Ayan, bring me kalabaw daw. Ayan, kalabaw. Yung mga anak ko. Munta na kayo sa Kalabawan. Sa bukid lang yun, manahi. Ay, may mga taga-bukid tayo diyan. Sigurado Ano yan? maghanap yan. Uy, Mama Maria, sige na. Magdala ka ng kalabaw. Walang Bring me kalabaw dito. Ano yun? Bring me kalabaw. Walang kalabaw dito. Meron yan. Wal- Diyos ko, Lord, Panginoon, ginawa ko kapang na langit. Walang kalabaw dito. 1 hour biyahe bago sa 1 hour kalabaw. biyahe bago sa kalabaw. Wala kasi din. Walang kalabaw dyan. Lumabas lang kayo, bigyan yung kalabaw. Ilan ba Gusto ko mananalo? hawak-hawak yung kalabaw. Kahit One lang. lang kayo sa kalabaw. Yung mauna lang. Mayroon dito laruan na kalabaw. Lalo dito sa Takyo, walang kalabaw. Layo na dito sa Tokyo, walang kalabaw. Wala kalabaw din. Wala na sila kalabaw. Ito na lang. Titingnan natin. Sige, ilan ba
ba yan akit yan? Tatlo kukunin natin. Tingnan mo sa screen kung sino mauna i-accept Ano? mo yan, ha? Sige. Papangitan yan to, ha? Papangitan, ayan. Yung talaga pinakamaitim, ha? Mananalo dyan. Ilan ba pwede? Tatlo, tapos, yung isa man magiging panalo. Ayan, Mr. and Mrs. is in the house. Mega love shout out, Manay Grace! Loving me yours! Hello! Kalabaw ba ka mo? Ito ang kalabaw namin dito. Oh, may kalabaw. May kalabaw talaga siya. Oh, Carabao. Hindi, elepante. Ayan. Ayun na. Hindi, Elepante joke yan. lang. Wala akong kalabaw. Kalabaw yan? Elepante. Elepante. Hindi kasi Wala may challenge akong pa yun. kalabaw. Pag sumakay pa siya, magiging 1 hams yun. Pagdala niya lang 20. Hello, madam. Hello. Pag Ay, nasakyan niya, wala, nakikigulo nakapicture lang. siya, o di ba? Bongga yun. Hello, Mr. and Mrs. B. May grab shout Hi. out. Okay. Hi. Wala lang, Glory nakikigulo Jean lang ako Galyard. bago ako matulog. Pinaka-maitim. Pinaka-maitim. Pinawisan ako dito sa tatawa. O, pakyatin natin para Hello. Dala, bring me. Ayan, dapat dalawa, partner. Kawali, tsaka kaldero. Pinakapangit na kaldero at kawali ilabas nyo. Pinakapangit pa dapat. Gusto ko yung gigil ata sa Pinaka-maitim. O, nasa kusina ako. Anong Sige na, kahit go, man ang go, gusto go. nyo? O. Ay, wow. Oh, yung kwet. Sarap. Oh, yung kwet. Luto ka talaga? Oo, nagluluto nga ako ng baon ni Mr. V. O, maduming Sige, puwet. O, maduming puwet. Cute na siya. Anong maitim? Pwede naman lang. Kawali. Oh, sige, akit ko sino may kawali dyan, akit. O siya, sige, bye-bye, good night. Makikinig lang ako. Wait lang. Nag-hi lang ako, bye-bye. Oy, anong oras na ba dyan, Mr. and Mrs. B? Mrs. B pala. Uy, 10:30. Ha? Pwede ba 10:30. yung singit? Gabi? Oo. Naka-shower Ayan, na ako, may nakatutulog na ako, matutulog na Ayan. ako. Ayan si Mama, ano? Ayan si O Mama sige, Maria. bye-bye na, bye-bye. Sino to? Sige, thank you Sino so to much, isa? Mr. and Mrs. B. Ayan na. Oh, bubaba si ano? Isa. Okay. Naghulugan na. Hindi na ako boss. Oh, okay. Sino yung isa? Oh, sunod Kuya, na tingnan kami. may galap shout out. Sino yung Maria. isa? Maria Danilita yan. Si Ronaldo isa? Pero isa? Sino isa? Maria. Oh, yung isa si Ronald? Oh, ako. Oy, Ronald Zapata. Lubugo. Lalaki. Pakilala ka Wait lang, wait lang. May challenge pa yan. Ronald, Para Ronald. lumaki yung prize. Wait lang. May challenge tayo, guys, para lumaki yung prize. Gusto nyo lang, kung ayaw, okay lang. Hindi kayo pipilitin, ha? Get ka, best. Ano, ito yung po. Tingnan natin kung sino makakagawa ng challenge. Siyempre, may mga parusa yan, may mga challenge yan. Tingnan nyo ako dito, parang tuwang-tuwa ako dito. Sino nag-aluding? Ano ba? Ano ba challenge mo sa kanila? O Ronald Zapata, wala kang uling may ilalagay sa mukha mo niyan. Ako. Hindi naman siya Ano ba, Maria? Tikit na. Hello, Ate Mercedes. Thank you po sa mga sumuport kahapon. Ay, Hindi nag-share na lang ako makukuha. ng like, thumbs up. Nandun ako, Maria Danilin, nandun ako, nakikinig lang ako. Thank you, Ate. Gandang Bella. Nandun ako, no, nag-ano ka, nag-rapple ka na, nabunot nga si kapatid Anton. Tulog na kami noon. Ano ba? Hoy, Share ko ano ba lang. challenge mo sa kanila? This daw, ito nga, papalakihin ko for 100 pesos. For 100 pesos, guys. Do the challenge. Sa gusto lang, kung hindi magagawa, simple. Ano ba? Ano ba gagawin? Simple yung kamay niyo. Ano ba Isa, gagawin? hawak niyo yung kamay. Ito yung tawag nun. Ito yung kawali. Gagawin yung kamay. Tapos ilalagay yung sa mukha niyo. Diba, bongga yun. Sandaan, di ba? Wala ko sandaan. Hindi siya makukustos. Sandaan, di ba? Walang nakukustos dito sa akin.
Ano kasi to? Sa Kala ko 100. Ganon? Ha? Wala. Sandaan ba? Sandaan. Ganon? Yes, imi-make up sa mukha. Kaya kapaitin, wow. Sige, go. Imayan mo yan. Yung kwet sa... sige, okay, go. Wala. Kailangan mangitim talaga yung mukha, ah. Yung kwet sa kawali or kaldero. Sige. Magiging 120 yan. Ako may kawali na maitim dito, Maria. Ano yung sabi mo ba? Meron ako isang pinakyat. Sige. Oy! 200 to. Kailangan buong dito may maitim ha. Yung mukha, guys. Siyempre may surprise yan, siyempre. May talent silang ginawa, siyempre. Yung 20 nila magiging 120 yarn. Congratulations, ako meron, saya. Sila na lang dalawa. Titingnan natin kung sino magwawagi sa dalawa. Ano tago ko? Kayo magiging judge sa baba. Kayo magiging judge kung sino mananalo ng 120. Ay, may higher. 100. Higher. Ayan. Hoy, ipakita nyo baka nagkuha kayo na ha. Yung kaldero, ipakita nyo, ganun. Ako na yung Ipakita. Ipapalipad ba sa'yo, Janeline? Ayan, okay, ganyan, ipakita. Ipakita yung kawali. Ipakita yung kawali, baka uling ginag. Ayan, ganun kay Ronald. Grabe. Ayan, yung nag-happy sila. Ayan. Wala, sila, dalawang challenge. Oo, ipakita. Ayan guys, dahil naghirap naman kayo kaya, thank you so much. Nagawa niyo yung challenge ko. Tig 150 pesos kayo. Yes! Walang... Sura ko baga? Magilamas ka na lang, Maria. Anak ko, Ang ganda mo pa na, Maria. Ganyan ka. Tapos lumabas ka, mag-vlog ka na, tapos ganyan. Ipakita mo na yan. Pwede mo na gawin yan. Guys, pwede nyo ipasa kay Sir Anton Capa Vlog. Ayan, o, diba? May pang-content na kayo. Huwag mo na murahin. Congrats po. Galing mga sports sila. Ayan. Ganun talaga. Siyempre may talent sila. Ay, Nakita. Ayan. may maitim na kaldero si Ma'am Dragon, no? Isang makyat. Mercy, di baba. Baba na. Baba na Maria natin. Kapag malaglag ko pa dyan. Hehe, ang saya ni Sir Ronald. Hehe, happy life. Ayan, congratulations everyone. Ayan, tig 150 silang dalawa. Ano siya? Total na yun. Tig 150, parehas. Okay. Yung puro kawali lang umakyat. Ano yun? Sino ba yung isa? May umakyat pa isa dun eh. Pero Zapata pala yun. Sabi ni Ruby Garay, yung ko ilagay sa mukha. Si Mr. Huwag ilagay sa business lang yun. Gamit ka lang na. Good job, Maria. Makati yun sa mukha. Ganon. Makati yun sa mukha. Aray. Uy, thank you so much. So, happy life. Saya. Ayan. Next. Madali naman. Madali na. Siyempre pa nagpapadala ako. May challenge niyan. May mga challenge pa yan. Kung wala ng challenge, yun na yun. Ikaw may nabili. Thank you so much, Maria Dani Mujica and Ronald Zapata. Rhea Di Kenya, mega love shout out. Sabi niya si Ruby Garay, sabi ni Ruby Garay, Ronald Zapata pala yun. Hindi yan namukhaan kasi nagdagin ng uling. Ayan. Happy life, ang saya. O di ba ang saya? Ano naman kayo papadala ko? Ay, alam ko na! Ayan. Asong hirap hulihin nito sa backstage ako. Manay Peli, saan? Wala pa ako ng wait lang. Manay Peli. Talagyan batak ko. Oh my God. Huwag luway kayo, huwag pikit kayo para for safety purposes. Ano na? Only you near me. Only you near me. I
Nakakatawa. Natawa sa sarili niya. Ronald Zapata, thank you so much. Sport. Talaga yung mga umakyat dito talaga niya. Ayan. Sports lang guys. Nagulat asawa ko. Nagulat na sa ako. Kakatawa. Sabihin mo, di ba? Sabihin mo, may pansaing na tayo mamaya. Hello, Sis Rhea de Quina. Rhea de Kenya, Sis Mercy de Miguel, shout out. Rhea de Kenya. Hello, Rhea de Kenya. Namiss ko si Rhea de Kenya. Hey, Ronald Zapata from Wild Board Eagles. Hira ka ako. Nasa baksid ako. Nilagay mata. Mamaya rin. Ayan. Mamaya trending. Yes. Ayan. Ang bilis niya makaunawa at makaintindi si Ronald Wala Zapata. kang boses. Kahit ako laging nauuna. Naunahan ako niyan. Si Ate Ruby Garay, gusto ka nila makita, Ruby Garay. Akit ka nga, Ruby Garay. Next pa daw. Next pa daw sabi niya. Ito na, next. Ito na talaga. Sige. Unahan kayo, ha? Akyat kasi. Lang to. Si May Ruby. papadala ka? Pabigay ng 40. Noted, no problem. Kanina pa Pa-add ng kayo 40. sa lives. Oh, Kasi kanina di pa pa-add ng si 40. Mag-plus ka ng 40. 9 ata Ronald pabigay ng Zapata. 40 kay Ronald Manay. Okay. Okay na, te. And congratulations, Ronald. Kasi may mga judges tayo. Dapat kasi pipili pa tayo ng isa. O, diba? Ayan. Naku, Pinili salamat ko na lang Ate parehas. Dragon. Ang pagdagdag pabili ng Dapat 120. Tapos pag medyo may mananalo pa isa, 150. Tapos isa 120. O, diba? First runner-up. Second runner. Naku, salamat Ate Dragon. Pandagdag pambili ng notebook. Ayan. Since ayan. school so wow, ito may naisip ako. May naisip ko na bago to. Bago. Thank you so much, Madam. Manay Dragon Sasa. Ayan na, University. Plus mo na yun. Plus mo na yun. My goodness. Thank you so much. Ayan. Thank you, madam. Dapat acceptin ko kung sino nakagamit nito. Oh, bring me. Ayan. Gusto ko kayo nakasuot, ha? Uniform na nakasuot niya. Pang-estudyante style. Sir Ronald, very sports kasi masaya. Oo. Ay dapat ay estudyante style, ha. Mismo kayo mismo, ha, hindi yung mga bata, yung mismong yung player dito sa Loving Me Yours. And for Sir Ronald Dels Z. Janin. Zapata, Very very Dels. smart. Nilagam Yeah, shout yeah. out. Thank you so much. Lagi Yes, wala yes, na kami tama. estudyante. Damsak Bella. Dance, bigyan mo shout out. Promote ka, Dance Channel. Baba mo ng mo dyan. Magpapait ko guys, Dance Channel. Nalalapit ng grand live stream. Dance Channel. Mega love. Student bata. Hindi nga gusto ko mangyari. Gusto sa inyo, yung may mga kasi malaki yung edad ng mga bata. Ano gagawin mo? Papasok ko eh. Ayaw mo basta ba? Sige, wag na nga lang yun. May upcoming si Ma'am Dens, oh. Dance Mortel, baba na. Dance Mortel. Yes. Dance Channel. Patay, wala kasya sa aking uniform. Ay, hindi naman yun. May premiere ako, Day. Baba ko na, premieres. Ngayon na, tingnan pa yung premiere ni, Dance Channel, Manay, University. Oo. Ito na. Premiere na, ilang oras? Minutes. Oh, ito na. Oo. Ngayon na? Bukas pa naman. O sige guys, matapos muna. Dance Channel. Upcoming pa. Guys, nagpapa-entry po yan guys. Kung gusto nyo manalo, nagpapa-Gcash din po siya. May sponsor na po siya ng work. Magkano man ay? Pwede ka na mag-pronounce dyan, mag-announce ka, mag-promote ka. Ayan, welcome lahat. Guys, lahat pwede kayo mag-promote. Gamitin ito, no problem. Ayun na, Pwede kayo ayun na, baba ng nababa bahay na. guys. May jack. Patamsak, guys.
Upcoming premiere Kung niya. nagpapaging tayo dito. Kasi bring me naman, kahit hindi naman nakakit yan. Mo25 vlog, mega love shout out. Welcome to my live stream. Mo25 vlog. New upload guys, patamsak, Anjo ng Saudi. $92 thumbs up, 98, 83, 2050. Anjo TV 26 hashtag. Hi Bella, paki-thumbs up please. Ayan. Puntahan ko muna. Meron tayong estudyante. Wala pa. September 29, Bella, ang grand live stream ko, ayan, 10K, ayan, pa-Gcash ni Dance Channel. Dance Channel po, work of 10,000, September 29, ayan, grand live stream, ayan guys. Tandaan nyo na guys, markahan nyo ng mga kalendaryo na guys, September 29, next month po, next month. Nasa backstage ka, wait lang ha. Tamsakan ko muna to sila. Timo 25. Pogi. Ano yan? Galing Pogi naman si ang Mo. host, Bella. Patamsa kay ano? Babahagdanan. Anong pinapadala mo? Ha? Yung naka-uniform kanina. Yun naka-uniform. Hindi ako makaakyat. Okay, bakit? Andito pa ako, wait Pwede lang. bata. Gaya lang ako. Pag nagko-comment lang, guys, may tinatamsakan ko lang yung nagpapatamsak. Wait lang. Nandito lang ako. Uy, tamsakan niyo si Dels mo, channel. Dels channel. Ay, Pwede ang ba bata? Si Pugi, si Mo25. Comment na ako. Pag Pugi talaga na. Pwede bata ako. Wala naman si Ronald sa backstage. Ano daw sabi ni Galing naman mag-host, Bella. Ayan. Erla. Ayan, nag-grab shout out. Ayan. Ayan, pinigpinili ko kanina, wala ka naman. Pwede bata ko. Ayan. Next. Ready na ako kanina pa. Ayan si Ronald Zapata, guys. Ayan, Ronald Zapata. Ayan, kinasya talaga yung uniform ng anak niya. Naka-ID pa siya, oh.
Ayan guys, Ronald Zapata. Ano ba to? Pang security guard ata yan. Galing ni Ronald. Ayan, Hakot Award to si Ronald. Ang short. Ang short daw, ang short. Nilaban pa eh. Hindi complete uniform. May bawas. Aperia Dalirica. Kasi student dito. Ayan. Bata akin. Wait. Alam, bis talaga. Ayun, meron nga siya. Ayan, no, di ba? Sir Ronald, saan ka pupunta? Sabi ni Madam Dragon sa story. Mag-aaral Pasok na na siya, ako. Manay. Incomplete uniform. Incomplete from Maria Danilinica. Gabi ba dyan sa inyo, guys? Gabi na. Maliwanag. Dan Mr. and Mrs. B from Larang. Andyan lang po siya, Miss Larang Maparas. Ay, nagluluto lang siya mamaya-maya. Babalik. Ayan. Pasok ka na sa school, Ronald. Sino yan? Estudyante natin. O, di ba? Nagbata siya. Isuot mo kahit tuba. Tuba, ano? Ano yun? Masunuri. Ayan, sinuot na. Masunuri. Kasi sa bata yan. Tayo kay aming live stream. Thank you from Lara Mamara. Si Ronald yan? Si Ronald Si yan. Ronald Zapata, Hakot Award today. Anong pag-aaralan mo sa eskwelahan? Ano daw kurso mo? Bayang maghiling. New member, thank you so much, Dance Channel. May nabili. Wait lang muna. Wait lang ha. Yan, Dance Channel. Pambansang awit pala. Welcome sis. Sala paata. Namang tubig! Sala paata. Sala. Sala paata. Sala. Mag-aaral siya ng vlog. Makamtayin mo ng bayang magiliw. Tama, bayang inirang mahilig pa kahit hindi mo alam. Hello, Catherine Batalina. My love shout out. Ay, papasok na rin si Batalina. Naka-off yung mic mo, ate girl. Ate Catherine. Ate Kat, naka-off yung mic. Okay na po. Okay. Taga saan ka, Catherine Butalinaw? Ha? Hi. Ay, lupang hinira. Yut ka. Panatang Makabayan. Si Ronald bumaba na, hindi tinapos yung lupang hinirang. Hindi mo pa ito sa kanina si Aida. Ano ba kayo, Aida at Catherine? Iba po. Girls Channel. Catherine. Si Catherine. Butalinaw. Girls Channel. Girls Channel. Hindi na alam mo tayo. Lupang hinirang title doon. Bayang Magilid. Bayang Magilid. Pakantay daw ng lupang hinirang.
Estudyante talaga si Catherine. Ayan. Wala nga lang siyang school ID. Kasi yung suot ang anak mo, no? Ayan. Baliktad kasi iba ng pila. Ayan, congratulations, Catherine Butalina. Oy, memorize ko yun, na-realize, Bella. Hindi mo din alam ngayon mo lang. Oy, alam ko lahat. Hindi, kahit yung Panatang Makabayan, alam ko rin yun. Oh, Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas. Ito ay ating lahi. O, di ba yung ganon? Hindi mo din alam ngayon. Mo lang din na-realize, Bella. Oy, alam ko yun. Lahat memorize ko yun. Thank you, Catherine. Dance. And guys, punta mo na dance. Ayan. May grand live stream yan, guys. September 29. Work of 10 kg kasi pamimigay. Ayan. Nagpapa-entry po siya. Pasok ng 5. Uy, ba't walang jacket si... Sa live stream. Sundan nyo lang yung pinapagawa sa kanya. Papa-promote lang siya ng mga channel. Bakas. Tapos, ayan. Like and share Walang lang. jacket si Tapos, Dels, oh. may entry na agad kayo kay Dance Channel. Iba yung Dance hindi Dance Portal. Dance Channel yan. Si Dance Portal yung singer natin. Hindi mo na alam ko yun. Kayang magiliw, first ng silanganan, alab ng puso. Sa daigdig mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulubi. Ikapastistiin sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dalagang tula at awit. Naglay ng minamahal, ang sarap ng watawat mong itagumpay na nagtinig, ang bituin at araw na kailan, may di magdidilim, luparang araw. Di ba yun mga gano'n? Pag masyado pa baka ma-expose tayo, baka maano tayo dito, hindi pa, baka bawal kantahin. Ang galing ni Bella. Marunong kumanta niyan. Ako nga naglilid minsan. Hala, ano to? Oh, Maria, di ba? Bayaran mo yun. Talent ko. Balik mo sa akin. Ganon. Oh, di ba? Siyempre, mula grade 1 hanggang grade 6 hanggang natapos ko, yan lang kinakanta namin araw-araw. Wala na akong ibang natutunan kundi kumanta. Kaya magaling akong kumanta. Magaling akong kumanta. Kaya maganda boses ko, di ba? Sana all sa ulo pa. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Maganda pa yung eksena. Ayan, lupang hinirang po ang title yung hindi bayang magilid. Lupang hinirang. Lupang hinirang yun, guys. Tapos yung Panatang Makabayan. Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas. Ito ay tahanan ng ating lahi. Ayan. Mga ganon, di ba? Hindi ko na pwedeng sabihin yan kasi sa akin lang yun. Pag sinabi ko, pag sinare ko, mamimemorize na rin. Diba? Oh, di ba? Alam na? Diba? Wala ko ibang natutunan sa school, yun lang. Pagpanatang Makabayan at kumanta. Mga ganern. Diba ka ng bahay mo, Maria, dahil yung hikaya, baka may upcoming premiere ka on upcoming live stream. Ayan, ganyan. Ayan, type. Oy, first di may papa-bring ka pa ba? Sino mga taga-probinsya dito? Mas mga taga-probinsya, papakyatin natin. Wala na. So, may makakita na. Ayan, last. Ikaw na. Ayan. Robe, bakit mo nga si Sis Robe? Special for ano, Sis Robe. Mag-PE na lang tayo. Wala ko lang sa PE. Yun, madali lang po. Yun, madali lang po. Ako lagi na kukuha sa Panatang Makabayan. Isa ko kung teacher ko. Sabi ko, everyday sir, ma'am. Ako na lang lagi. Wala na ba ibang estudyante? May ko nun. Everyday, ako na lang. Everyday. Di lang ako sa Panatang Makabayan. Saturday, Sunday eh.
dami-dami. Ma-uniform ka mo si Che dito, yung teacher. Sino? Si Che, tulog siya eh. Manok na panabong. Manok na pula. Bisin. Panakang May manok makabayan. na pa. Ano, panabong. Ay, magaling ako. Nauna ko Panatang natutunan kabayan, English. Magaling ako mag-English Siguro that nagtitim time. Pero ngayon, na. hindi ko na alam. Tapos math. Math talaga ako. Tapos sa science. Magaling ako sa science. Kinatay na. Uy, pre, may manok daw. Panabong. Hindi ko masiguro. Siguro ni magdalapanukan eh. Hiramin niyo muna yung mga kapitbahay niyo, may mga panabong dyan, mga manok, sali ako, sis Mercy. Sawa na lang. Ayop na lang sa probinsya. Agdan sis. Ay, agdanan, Rio de Kenya. Hawakan mo yung manok, ha? Gusto ko hawakan ko yung manok. Gusto ko nagsasyakulan. 2 manok. Panabong dito. Tinula kanina. Kinain na. Ay, Diyos ko gyatay. Meron nga, ayan. Tingnan natin kung sino mananabong dito. Hawakan mo yung manok. Sino naman yan? May manok. Hawakan mo yung manok, manay, kakagahin mo or else. Ayan. Basta bring me. Ayan, manok. Ano yan? Panabong yan. ba yan? Panabong, oh. Panabong ba yan? Lah. Panabong yan? Panabong. Mukhang hindi pa nasasabong, talo na agad. Manay Rhea ni Kenya, hindi pa nasasabong, talo na agad. Mukhang patay na. Manok lang yan. Ay, parang nagkasakit. Ay, ba't ganyan yung story? Manok dito. Siya parang, bakit ganyan yung story? Aray ko, nauubok ako sa kakatawa. Manok mo talaga yan? Si Shreya. Tunog pa, nasubran ata sa gamot. Ayun na, okay na, okay na. Alam mo, tapang. Panabong kayo, sir. Ayun na. Mukhang matikas. Nahiya siguro yung kanina. Ayan, Rhea de Kenya. Mukhang si Maria. There you are. Stress mo from Julio Asi. Natikas pa man. And congratulations, Rhea de Kenya. Native. Pansabong yun. Mukha lang siyang hindi matapang. Pero pag yung bumagsak, nagtapang-tapang. Pinagalitan si Rhea. Bakit mo pinangialam natutulog ako? Rhea de Kenya. 20 passes. Bata-bata yun. Bata pa nga. pa yun. Na-stress yung ano. Aray ko, Diyos ko. Wala ko maisip mo to. Baka may kambing sila dyan. Damay. Tapos na, Ronald. Ba't nandiyan ka pa sa Damay backstage? manok. Tapos na. Next. Bata pa nga. Oo, di ba? O, bata pa. Tapos na, Ronald. Next na tayo. Next. Sa isa lang. May nakalaban na. Isa, next. Yan. Ganap tayo ng ano.
Kung nasa Isa pa. lang. O para sa lahat. Para sa lahat. Sigurado meron kayo dito lahat. Vaccine ba yung manok? May vaccine ba yung manok? Mukhang hindi pa nakaka-recover sa COVID-19 yun. Ay, joke lang, Rhea Di Kenya. Baka bata pa nga. First degree. Oy, galing yun na booster. Galing yun na booster. Catherine, okay na, Catherine. Ay, sakit yung manok. Grabe kayo, ay. Next tayo, next. Ayan, next na tayo, next. Okay na, sir. Bawal i-connect. Madala. Mamamatay ako sa tawa. Mamamatay ako sa tawa. Sakit yun. Siguro, ba't hindi ka umakyat, Glory Jane? Wala kang manok, manabog? Sumakit na nga ko kakatawa eh. Ay, wag, hindi naman ah. Hindi naman sa'yo yun, yung manok wala. Nauna ata booster kayo sumakit. Yung manok yun, Rhea ha. Rhea, hindi sa'yo yun ha, yung manok lang. Yung manok. Nakakatuwa ang funny. Ganito. Oo, nakakatuwa yung mga ganito. Ronaldo. Ito na talaga. Maghahalong ka talaga kayo. Talagang halong pati niyo yun. Ayan. May mga collection. Ano sunod? Aakyat ako sa bubong. Ayan. Kung sa bubong. Next, madali lang guys. Madali lang. Sige. Bakit si Jan walang signal? Okay Ayan, lang ito sir. na. Next. Meron kayo ito lahat. Sigurado meron kayo nito lahat. Meron kayo nito lahat. Kaso wala sa probinsya nito. Dito. Okay lang, sir. Thank you so much, Rhea Di Kenya. Wala naman natin mga nasa probinsya nito eh. Ay, si Sis Rhea. Kaya nga para meron sa lahat. Ayan, may mabili. Huli sila. Magpapadala na ako ng ahas. Makakagatin sila ng ahas. Ahas. Ipis. Hindi, Catherine. Hindi ko pa nakita yung manok mo, Catherine. Meron na kiyat. Isa lang muna. Isa tayo. Akit tayo. Yun po bang manok ko may sakit? Hindi ko nakita yung manok mo. Nakita kita sa stage ka. Ito. Next. Wala. Next na malapit na matulog. Ngayon na pala. Yan na, unahan. Baunahan. Ayan, paunahan tayo guys. Ayan, paunahan tayo. Bring me. Type na lang ako. Ay, Diyos ko. Ano na? Okay lang, sir. Yun po bang manok kung may sakit? Ano yun? Ano sunod? Napapadala natin. Tingnan natin yung school supplies. Sa school supplies tayo, tingnan natin yung school supplies. Sapatos na butas. Hindi. Marami sila sapatos na butas dyan. Ubus na ba?
May kuryente na kayo? Next. Sabi, ko. Bakit kaya hindi nakapag-share? Ayaw lumitaw ng Facebook ko. Wala pa kami yung school supplies. Ano na? Bring me. Ay, kuha tayo ng 3. 3 kunin ko dito guys ha. Bring me. Hala, mag-like and share kayo ha. Hoy! Ay, mag-share kayo. Hala, i-check ko kaya sa mga FB nyo. Bring me 2 student. Ano FB mo or ba, Maida? Maya 3. siguro. Aida, bigyan of shout out kay Kit Express. Kit Express Club shout out. Hello, sir. Ayan. Para makita natin yung mga anak nila dyan. Bring me 2 estudyante or 3 na anak na mag-aaral na. Baba mo hagdan. Uy, bring me daw. Ako, isa lang man anak mag-aaral ko, uy. Ayan na. Sino yan? 1. Ay, si Jian to? Sino yan? Si... Glory Jean Galiardo. Ay, hindi. Si Glory Jean. Agoy, isa lang kinder ko. Oo, Glory Jean. 3 po yan, Nay. Nag-aaral na parehas. Yes po, isang grade 5, isang grade 2 at isang daycare. Nasaan ang hagdanan? Uy, hagdanan daw. Hindi makakit si Sis Gian. Ayan yung dami, nakakit na sila, oh. Sira. Ay, kulay. Na dito yung mga beads. Mag-backgrade ka Sis Gian. Ayan na yung dana. Mag-backgrade ka sis. Nandiyan sa taas. Ngayon, binaba ko na ulit. Ayan. Meron na si Aida Mendoza. 1. Ay, tawagin. Hoy! Ayun. Talaga sinuwali dito naman. Okay naman, Nay. Ikaw excited ka lagi mo ba? Ano, Glory Jane? Excited ka lagi mo ba? Anong mga grade ano sa taas? Asan pa isa? Dala ko more. Dela ka more. Sino? Isa Sis Mercedes? Ilan yan? 1, 2, 3. Sis Mercedes? Asan si Mercedes? Ayun, na-accept ko na. Wala na, hanggang ilan pa tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Isa na lang.
Ay, isa. Sino lang Chris? Basta si Chris. Saka si Gabi nung... Eh, buksan mo na yung StreamYard mo. Anong mga grade? Bilis. Uy! Tika. Uy! Sabihin niyo bawat isa anong grade nila. Bawat isa nila sabihin anong grade. Ma'am Bella, sa akin po ay grade 12, 1, at saka Baker. Anong Yan eh. Lalo din yung dalawa eh. Hindi ko alam kung sino yung dalawa. Guys, paano nyo ito? Pag school supplies ito ibibigay Ano natin. yun nagsabi? Kaya huwag kayong umalis muna ha. Wait lang. Sis Mercy, big love shout out. Hello! Sis Juby. Patingin nga ng mga anak nyo. Mga anak nyo ba talaga yan? Diyos Lord, baka hindi yung anak yan ha? Oy, baka sa kapitbahay nyo yan ha. Ay, dito. I-verify yan guys. To claim your prize, gawa ng short video. Ayan, lahat kayo. Alis na to. Ito. Asan na? 1, 2, 3, 4, 5, 1. Ayan, congratulations. Meron Uy, kayo. yes, bad. Like a boom, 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 boom. Work off. School supplies. Sis Gian to isa. Si Mercedes, asan si Mercedes? Ito nawawala. Oo, may natasig na. Asan si Hehe, hirap yan. Dami anak. Si Madam. Akin nga, Madam. Madam, isa lang iskwela ko. Paano to? Sino yung isa? Ayan lahat natin. Ito. Congratulations. Si Magawa na Gian, kayo isa. mga anak. Kaya dahil may pambili na kayong lapis at papel. Ayan, sigurado may mga bag naman siguro kayo. Sa akin, dalawa. Uy, sino to isa? Nang ano? May pangalan Sino yung dyan, isa? ayun, Glory Jane, Catherine, Diana yung isa. Uy, magsabi na kayo. Sa baba, Mercedes Salvador. Oo. Ah, si Catherine. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Catherine to isa. 4 lang to. 4. Four lang yan. Apat pala sila. Sino itong isa dito sa gilid? Sila. Ako, iisa na ko. Paakyat. Sani? Ang liit pa ang mga anak niya. Ano mga grade na ba yan? Malayo pa marating niya. May ako na ako. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, isa pa. Uy, ba't may isang buwan pa ata yung isa? Ha? Si Sis Gian. Yan. Ayan, meron na kayong pamili ng gamit. Congratulations! You win! Guys, make sure naka-like and share po tayo guys ha. Tapos gagawa kayo ng video, papasa kay Mercedes or sa akin. Short video lang, siguro mga 1 minute or 2 minutes. Ayan. Claim your prize to Mercedes. Oy! School supplies! Congratulations! You win! O sabihin yung mga grade ng anak nyo ha. Sabihin yung mga grade ng anak nyo. Sabihin yung mga grade ng anak nyo ha. Saan sa bahay? Puno na ng jeep, targa na. Gagawa pa ako ng dalawa. Okay na yun ha. Ayan.
kasama ko. Wala ka magsasayaw. Kasama ko. Ano? May maingay. May maingay. Sino yung maingay? Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Sinadyo ba yun? Ayan. Pambilap. Bigan eh. Apat lang sila. Glory Jean, Mercedes, Gian, Ma'am, kasama ko. Catherine. Tama ba? Mercy. Nag-aaral na yung Ronald? Ay! Nandiyan ka pala, Ronald. Preschool. Preschool. Saka isang grade 5. Baka kapit-bahay mo yan ah. Hindi, preschool na to, saka isang grade 5. Saka isang grade 5. Oy, ilan ba yan? Connect ba? Ay, isang grade 5. Dalawa. Baka imangkin mo yung isa ha. Sino yung isa? Ay, meron ko isa dyan ni Catherine. Catherine Baculin. Hello. Mercedes Si Salvador. Catherine. Ati ka. Yung isa, sino yun? Ang daming ba? Si Kuya Ed. Isabel. Ronald. Isabela. Hindi nga po dito na nga, oh. Mami, ito ang ito. Si ate. Kukunin mo na lang isa. Ayan. Ayan, mananalo kayo na. Kita-hintay natin yung voice. Ito yung isa. Ano na baba? Glory Jean, no? Kinakabahan si Glory Jean, no? Kuya Ed, ang saya ka mo, Kuya Ed. Pwede naman double check sa FB. Nga eh. Dami ng alaga ni host, 11 years na. Congratulations. Pinis na. Magtampo din na makasama. Nakasama na anak. Puro bata na yan. Thank you so much. Ayan, Mercedes Salvador, Glory Jean Gallardo, Catherine Atolina, and Gian Sala Ronald Sapman. Search nyo FB kung ilan anak nila. Okay, o i-check ko. I-check ko. Okay. Yan po yung mabibigyan natin ng supplies work off. Work off. Daming bata. Salute to your host. The best ka. Work off. Para parehas lang kayo lahat dyan. Ang anak ng isa hindi may atang may kabuhay. Barbecue. So guys, Dalawa. Di pala makita si Dalawa dito. Gian. Si Gian, di ka Andyan pala siya, makita asan na? si Gian. Uy, bawat isang bata yung nag-aaral, ipakita. Umiit. Bahala na. Uy, ang ingay. Manay Bella.
Manay Bella, thank you so much. Ayan, dahil dyan, mag-aral kayo ng mabuti dyan, ha? Ah, sige na, okay Ayan. na. Meron na kayong lapis at papel. Makakabili kayo ng lapis at papel. Sure na yun. Pili ng gatas. Nakakatawa ang lumiit pa Lapis at ng mga papel. anak. Kailangan nyo yan. Ayan. Ilang piraso lang ang O, pili nyo. diba? Makabili kayo. Makapadagdag. Oy, magawa na kayo ng Makapadagdag man video, lang. ah. Ayan. Ayan. Isend nyo kay Manay. You will. Oo, may ano na kayo. Ano sino ka Is it a deal or no deal? Mga bata, mag-thank you kayo. Congratulations, you win 500 pesos Ay, each. maingay. Family, thank you so much. Magkano? 500? Ayun. Huwag na hulog. Salamat. Bella. Thank you. Pamili ng school supplies. 500 kayo. Ayan. Mauricio Riardo, Diana Sala, Ronald Zapata, Thank you. Catherine Batulina Mercedes Salvador. Congratulations. From Kuya Ed Novio. Thank you, so much. Guys, please connect to Kuya Ed Novio. Ang ating sponsor, Kuya Ed Novio. Thank you so much. You're welcome. Ayan, mag-aral ng mabuti. Ayan. Thank you so much. Thank you, everyone. Ayan, thank you so much. Panood na lang, Mercy. And welcome to my live stream. Grand live stream na to on the spot. Thank you po. Ayan. Next. Ayan. Ay, For 1,000 pesos, pangkabuhayan. Okay ba yun? Ruby Garay, for 1,000 pesos, kailangan kang umakyat dito. Now na. Ang hagdanan nasa iyo na. It's your choice. For 1,000 pesos, Ruby Garay. Hagdanan ayan na na, dyan Sis na. Ruby, akit ka. Sis Ruby. Sino sis? Ako na lang. Eh, special yan for ano, Sis Ruby. Dali. Dali. Sige na. 2,000 pesos, Ruby Garay. Is it a deal or no deal? Hagdanan, Ruby Garay. For 2,000 pesos, from Kuya Ed Novio. Is it a deal Sige or na. no deal? Hagdanan nandyan na, Ruby Garay. Sis Ruby. Kunin mo yung Si Ruby cellphone mo kasi sa anak ko. nag-start tayo, hindi tayo iniiwanan ni Ruby Garay. So deserve ni Ruby Garay. Go to paradise. Heaven, Ma'am Ruby. Go, go, Lahat naman kayo go. deserve nyo guys, pero nandiyan kayo, nakalista na kayo sa akin. Nasa puso't isip mo na kayo lahat. Hintayin nyo lang yung perfect timing para sa inyo. Ruby Akit Garay, na andyan na yung kahit hagdanan. Ruby tubig. Garay. Ruby, dali. Nawag Welcome to my Ayan. live stream right now, right here in Bella Fajardo Channel. Sige na, Sis Ruby. Ako, hindi tayo mapunta dito sa next. Dragon Sasori. Kaya tuloy-tuloy na po tayo papunta ng Grand live stream. May laba yung jacket? Jacket? Baka mag-jacket. May laba? Mercedes, kaya pa ba ng budget natin dyan, Mercedes? Kaya. Eh, wag yung stress yung si Mercedes, ha? Like and share lang po ang si-check ni Mercedes to complete your, claiming stuff. Wala si Ruby, nakatulog na ata. Basta hindi kayo makatanggap ng prize. So it means na wala kayong share ha. Wala ko nakita share. Ayan. 10, 9, 8, 7, Asan na si Sis Ruby? Oo, mabuwid. Void walang share.
6, 5, 4, 3, 2, Hair, day. Ruby Garay. Ba't walang jacket si Kami Del? naman Manay. Manay Perez sa Walang Daria. jacket si Del. Bakit? Mega love shout out. Wala si Manay Ruby, wala. Tulog. Nandyan lang yan. Nakinig. Kayo lang yung makyat. Ayaw lang makita ng publiko ang kagandahan ni Miss Ruby Garay. Ruby Garay? Yeah, kami na lang. Joby na mega love shout out! Ayan. Bisa nyo mag-alas 10 na. Hindi ko alam. Tingnan mo ako. Tara. Ano ba? Ano kukunin ba? Jacket natin ano. Ano? Mga lola at lola naman. Mga lolo at lola naman. Ano ba to? Ay mo ilaw ah. Mapunta pa yun sa bata. Maro sa so. Sina? Ang jacket na ninibinis. Hindi. Wala. Uy! Tapos may bata. Uy! Hintay mo. Hintay mo ako. Jacket ako ah. Ayan, mga lolo at lola. Jacket ka dyan. Ayan, pakitin natin yung mga lolo at lola. Ayan, dapat partner, lolo at lola. May special time bibigay kay lolo at lola naman from Kuya and Novio. Ayan, lolo at lola po. Senior citizens meals, lolo at lola, 60 years old pataas. Couple po dapat, perfect. Nagtampo na si Ruby Garay. Asan si Ruby Garay? Wala man gusto, Mga baka lula at nakatulog. lola, akit kayo guys. Couple dapat. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Sino kaya mag-uwi ng grand live stream natin sa grand live stream? Meron tayong cellphone. Ayan. One lucky winner grand live stream cellphone. Samsung M11. Oh, Pro Max kahit hindi ano. Ayan. Bago guys, bago. Wala. Bagong. Hiling lolo. Mine. Peling lolo. Ayan. Alam mo lang lolo at lola? Kaya pa ba, host? Kaya, Kuya Ed. Kaya pa ba, Mercy D? Kaya pa. Kaya pa. Kaya yan. Siyempre, kaya yan. Lolo at lola. Ayan. Tingnan natin kung may lolo at lola ba nga ito si Nanay Felis si Daria. Hello, Nanay Felis si Daria. Asan si lolo? Lola ka na. Oh, partner yan ah. Lola, mag-love shout out. Ayan, Kuya Ed Novio. Meron tayong lolo at lola, Kuya Ed Novio. Si Pelis si Daria at si Lolo Pedro. Anong pangalan? Manay Peli. Hello po, Rudy! Lolo. Ilan na ang apo? 67. 67 ang apo mo, ang dami. Diyos ko, Ginoo. Ay, ang apo namin, 10. 10. Akala ko si 67. Yes, Ate Peli. At Kuya Rudy. Ayan. Yes, Ate Anak Peli. namin, 4. Apo namin, 10. Meron na kayo. Ayan, Kuya Ed Novio, ito na. Lolo at lolo, na-request mo. Yun, 67. Yes. Hello. Maria Dalayahayan, hello po. Congrats. Ayan. 67. Hello, Lolo. Ay, Lolo Rodi. Ba't ang hirap naman, Lolo? Mano lang. Hi daw, Lolo Rodi. Nag-shout shout out. Ay daw, mag-hi ka. Hi. Hello po. Hello.
Hello po, hello. Kamusta po Hello. yung baboy na pinalagaan Magandang niyo dyan? hapon. Para sa kasal ko? Malaki na ba? Ingat-ingat po. Opo. Nagtapura yung asawa ko. Hindi mo rin. Hindi. Shout out. Ayan. Pala. Gwapo naman pala. Asawa ninyo. Ayan. Ayan, Kuya Rodi. Gwapo po. Ang daming special guest. Ayan. Grand live stream to Manay. Ayan. Grand live stream to Bella. Siya ba yung Ate Pile, yung lagi mong dinala sa ospital? Siya ba? Oo, siya yon, yung nilalakad ko para makapagpa-MRI, siya yon. Naka-schedule na siya sa 20. Kuya Rodi. Wagi-wagi Joel, yung Shopee, bili mo ako, ganun kami, ganyan. Ito wagi-wagi Shopee. Ganito, kita ko, may Congratulations! You win! Lola at Lola! Kuya Ed, eto na. Ito na ang pinakahihintay natin. Congrats! 1,000 pesos, each one 500 Wow! pesos. Salamat! 1,000 pesos, Kuya Rodney and Ate Peli. Salamat. Salamat! Salamat! Congratulations, ayan. 1,000 pesos. Ayan. Tig 500 kayo. Ha? Hati kayong dalawa. Hati kayong dalawa. Ibigay mo kay Kuya Rodney. Manay Peli, 500. Salamat. Salamat! Charot lang. Ayan. Baby naman. Ayan. Thank you so much. Salamat ng marami, Kuya Ed Nobio. Marami pong salamat. Ayan guys, don't forget to like and share ang ating live stream. Paki-follow po ang subscribe sa YouTube channel Kuya Ed Nobio. Thank you so much. Ayan. Salamat, Manay. Ba, pwede na? Okay na? Hindi pa, kailangan mo ano muna. Kamusta mo, ma? Thank you Kuya Ed. Ayan, bait naman ni Bella. Thank you so much. Kumanta. Ayan, okay na. Congratulations! Manay Peli, Kailangan pa ng Sudaria, and kiss. Kuya Roddy Sudaria. Kailangan pa ng kiss. You're so lucky today. Ayan. Thank you, Kuya Ed. Mag-kiss kayong dalawa. Oh, kiss daw. Ay, I love it. Haha, dapat walang ngipin. Dapat walang ngipin. Wala ba? Nakapustiso ba kayo? Kiss daw. Ang dami na nire-request kiss mo. Pustiso ba yan? Eh, matibay yung ngipin nila, Kuya Ed. 67 years old both. Diba? Sana all. Sana umabot din ako ng 67. Maganda raw event. 57 years old. Thank you, Kuya. Pagaling ka po, Kuya Rudy. Ba? Salamat. Ayan, it will now. Baba na kami. Baba na kami. Huwag kayong tumaas kayo. Huwag kayong bababa. Itaas nyo lagi. Huwag kayong bababa. Itaas. Pag bibaba mo yun, makikita mo yung Kuya Rodi. bait na Ay, Salamat. Kuya Rodi, pagaling po. Palakas mo lagi. Salamat po. Opo. Sige, salamat. Kiss. Salamat. Bicolano yan. Yan yung ano. Mag-Bicolano. Ay, prepara nyo yan, Luya. Pakusog permi, Manoy. Amo! Amo. Tusukon mo sanang tusukon Diri para luya-luya. Amo. Kota ka rin ko, dada ko. Sari ka, Manoy. Kain ng Sorry ka prutas po. Prutas. Ay, sinunto ni kang pagsusuliti ka. Parehas pa lang kitang bisarano. Ingatan po sarili. Amo. Sari ka, Sari ka. Ano, sarita ta rin ko, dada. Ringkunanda. Ayan. Iriga, taga-Bahaw ako magkatakin sa Bawal magpagod. lugar. Taga-Bicol pala. Ayan. Congratulations. Ayan. Taga-Bicol daw. Marami Very tayong good. taga-Bicol dyan nanonood sa baba. Ayan. Taga-Bicol daw. From Giana Sala. Asawa ng Ayan. Thank you so much. Congratulations, Kuya. Pagaling po, Kuya Rodi, ha. Eh, para Opo, luya-luya, salamat. Manoy. Tusukol mo si Manay. Permi. Para pinag-musok. Madali na maray. Mapantumina ka pa sa kuya. Mo.
kakasal mo magpatumira kita. Ay, yun, tatadik ka pati sa ko yung 20,000. Ang bisyo sa anak mo. Daw ka mayong itadik, basta yakon kaya presensya. Ayan. Yaw na yung rin dyan na alagaan mo. Thank you so much. Ayan. Okay, thank you so much, Manay Perez, si Derian, Kuya Rodi. Ayan. Kuya, nasa na kayo? Opo, sige, salamat. Congrats. Ayan, from Kuya Ed Novio. Thumbs up. Salamat, Kuya Ed. Maraming salamat po. Manay Peli, ayan ha. Salamat Manay Peli at Kuya Rodi ha. Okay, salamat. Bye-bye. Ingat kayo, ingat. O, isang kiss. Alagaan sa sarili. Yan. Ayan, kinikilig yung sa baba. O, kinikilig sa baba. Isang kiss pa daw, pakis. O, bye-bye. Ayan, baba na sila. Hindi na nagpakis. Ayan, thank you so much. Goodness. Ang sweet naman nila, ang sweet naman. Sana all. Kami na lang ng mic ko magkikis. Didi Bert, pakis na ako. Sana all sweet. Walang anuman po. Ayan. Guys, please connect. Kuya Ed Novio. Ayan, YouTube channel nyo yan. Kuya Ed Novio. Guys, baba mo na yung sponsor natin, Mercy D. Kuya Ed Novio. Mercy, di ako makababa, promise. Wala kasi akong cellphone na isang panggamit. Nasira na yung cellphone ko, Kuya Ed. Alam mo ba, hindi na nabukas ng wifi. Bakit ganito? Hindi na umabot yung wifi. Pa-check ko mamaya sa, May wifi naman siya, pero hindi nakakonect. Thank you, Kuya Ed Novio from Glory Jingle Yard. Ayan, thank you so much guys. Ipagpapatuloy natin kada live stream natin. May mga pasurpresa tayo dyan. Ayan, punta natin si Kuya Ed Novio muna. At magpapahula-hula natin. Magpa-bring me tayo ng iba. Bring me. Kaidaran daw ni Kuya Ed sila. Ha? Yan, yung upload. Kaidaran? 67 ka na, Kuya Ed. Parang 57 ka lang. Ha? Kaidaran ni Kuya Ed. Alam yung tatay ko, 73 na ata, 74. Tatay ko. 73? Nanay ko na. Kumusta na? Okay na? Nakalabas na ba sa ano? Oo, yung nanay ko mag-73. Okay na. Joby, Gcash mo? Mas matanda pala yung nanay ko sa kanila, no? From Ronald Zapata. 67 pa sila, bata pa, no? Guys, papunta ng ating sponsor, guys, Kuya Ed Novio. Kuya Ed Novio. Ayan o, uliwasin. Pa-support ni Kuya Ed. Ano na lang ni Kuya Ed? Papakiyatin ko yung mga jowa ko dito. Sino jowa ko dito makiyat? Next time, host sponsor ulit kita. Taong bahay na. Next time, host sponsor ulit kita. Ayan. Thank you so much. Ayan, thank you. Thank you so much. Kuya Ed Novio. Ayan guys, nakita nyo guys. Ayan o. Hindi pa natatapos ang ating grand live stream. Meron naman pasunod ulit. Kuya Ed Novio, bisitahin niya guys. Like and share naman po tayo. Ay, ako, Mercy. Yung mga videos niya, pwede niya siyang i-like and share po para papuntahan na po ng mga ibang hindi pa nakakakilala kay Kuya Ed Novio. OFW Vlog. Here at KSA, Kingdom of Saudi Arabia, Damam. Joby Donandan. Dan Kuya Ed Novio. Thank you so much. Ayan, for more fun in the Philippines, kay Manay Bella kayo magpasalamat. Si
Joby Ayan, thank you Dolan so wala much, daw Kuya Ed. pambili Ayan. ng bigas. Siyempre sa'yo rin. Alam ko wala ka, wala ako Sige. dito. Anong Hindi bait naman ni natin Ronald? mapapatuloy Kung ito. ma-receive Wala. the prize niya. Ayan, Kuya Ed Novio, thank you so much. Ayan. Napunan mo yung puno ng pagmamahal ang hinahanap ni Bella. Lovingly yours. Kuya Ed, thank you, Kuya Kasi ako Ed. tuhaw sa pagmamahal ng isang katulad mo. Kuya Ed Novio, thank you so much. Shukran Katir. Dana Ayan, po Baba. ang Saudi. Baba. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Thank you po, Kuya Ed Novio. Maraming salamat. Diyos mabalos po. Maraming salamat sa din imo. po, Manay. At merci Kuya lalo Ed. na Hindi ko kay alam kung Kuya tawag ko si Kuya Ed Ed. Novio. Okay, Kuya ayan. Ed. Dan kay Ayan, Kuya alam mo na yan. Ed. Grabe. Basta alam mo na yan. From the Wait, bottom of wala my natin heart. Ay, panalo grabe. ito. Dan kay Kuya Ed. Grabe. From Mr. and Mrs. B. Maraming salamat. Oy, ang bait ni Manay Ronald. Bella at Mercy D. Lalo na kay Kuya Ed Novio from Manay Pelicida. Wait muna natin manalo kay Job. Natawa ako sa manok ko. Wait muna. Ano meron kay Joby? Joby Donan? Uy, balatuhan daw niya si Joby Dunan pagbili ng bigas. Oo, sabi ni Ronald, kung O, bigyan mo ng 50 pesos, ma-receive Joby niya ang Donan. prize. Di ba bait ni Ronald, no? Ayan. Diba si Ronald? Blessed na yun si Ronald. Babalatuhan ko, Jobin Donan. Ayan. Jobin Donan. 69 na ako. Wow. My favorite number, 69. Charot. Oo, babalatuhan daw niya. 69 ka na? Naiyak ko si Akala ko Ronald. 57 ka lang. Hala. May ano ka ni Jobin Donan na dyan? May record ka na ni Jobin Donan? Naalala ko si Ronald nung ako nanalo na. Marami akong napanalunan. Yung mga kasama ko wala. Ayan. Si Ronald. Sino? Ayan, nagbigay ako. Ang bait mo, Ronald. Magkano panalo ni Ronald ngayon? Si Ronald, magbigay na siya ngayon, no? Patingin nga, magkano na panalo ni Ronald ngayon? Pacheck ng record ni Marami Ronald. yata. Pacheck ng record Hindi ni ko pa Ronald. naano kung magkano. Napayak ko sa kanya. Ayan, dahil Ano? dyan, Ronald Yung Zapata. sa school Pinayak mo si supply. Mercy D. At saka yung uniform. Isa kang legit, Bella. Fanatics, lovingly yours. Oo. Isa ka sa tunay na lovingly yours, Saka Bella ano? Fajardo. Magkano na yan? At saka, Magkano? yung I-times two panghula. mo. Ayan. Magkano yung uniform? Congratulations, Ronald! Magkano yung uniform? Plus, may 150 pa siya. Dami niya panalo. Congratulations, Ronald. It's your Di ko time to matukan. shine for Bella Fajardo channel. Thank you so much sa pag-uuna at pag-iintindi mo kahit minsan 150. pinapati ko sa mga. Pero I love it. I love the mistake that I accept. Minsan pinipersonal message na lang kita. Ayan. I love it talaga, Ronald. Kakaiba yan si Ronald. Ayan. Natututo ako kay Ronald. Marami ako natutunan kay Ronald. Ayan. At naiunawa at naiintindihan niya yan. Ayan. Congratulations, Ronald Zapata, kasi full support naman lagi yan. Ang pagpasok niya until end. Napayak ko kay Ronald kasi, naalala ko nung ako nanalo, marami ako napanalo na tapos yung mga kasama ko, kaunti lang or one, mayroong wala. Nagbigay ako sa lahat kahit Iyak ka? Hindi natawa yan. Hello. kaunti lang. O, diba? Oo. Kasi, alam mo, ma-feel mo kasi Iba. yung ano, di ba? Di ba kasi blessed yan, mabalik niyan. So, check mo. I-total mo nga muna kung magkano. I-total natin. Dadagdagan natin. Ronald Zapata. Lagi siya nandito eh. Pag nag-live ako, lagi talaga siya nandito si Ronald Zapata. Na-monitor mo na Napaiyak siya ng tayo, Ronald Ronald, eh. Zapata. Lagi na siya Tika. dito. So, hintayin nyo lang yung perfect timing na para sa 500 inyo, guys. Ayan, si Ronald Zapata talaga. Ayan, si Ronald 500 Zapata for stock yan. supplies, Siya yan. 500. May kakaibang puso siya na katulad ni Tapos, Lovely Yours. Wala. 190.
Ronald Zapata, diyan ka pa ba? Ito ang tanong, Ronald Zapata. Yung umakyat na, Interrogate ka nga. naka-uniform. Akyat, Ronald Zapata. Ay, Ay, magkano yung naka-uniform? Magkano yun? Uniform? Hindi, yata ko na rin. Oo, yung naka-uniform sila, naka-school uniform, umakyat. Ano yun? Mababa Hello. ang tawa, mas mababa ang luha. Ayan, Ronald Zapata. Ayan kuya, Ronald Zapata. Siya po yan, Ronald Zapata. Ayan. Siya yung, Hakot Award today. Wala pa. Wala akong wala akong postiso. Magkano yung price mo din sa umakyat na naka-uniform? Magkano yun? Okay. Note na yun. Hi, Ronald Zapata. Start of the day. Congrats, Ronald Zapata. Ay, malapit na birthday mo, Mercy D. Happy birthday, Mercy D. Ayan. Malapit na. Naka 750 siya. Sige. Sige. Naka 750 siya. Magkano? Cyril! Magkano Baby! total din? 750. 7? Basta kasak. 750? 750. 500 yung school supplies. 500 school supply. So, Magkano yung school supplies mo? 750. Oo, 750. Gawin mo ng 1,000. Gawin mo ng 1,000. Salamat Ayan mo. na, 1,000. Pambili Ayan na, ng gamit ng mga Ronald. bata. 1,000 daw. Okay, Ronald, Thank you, pambili ng gamit. pupunta ka sa iba, behave ha. Wag, naku, labing layers ka sa akin. Ayan. Nakasabayan ko kasi Ronald Zapata lagi. Kahit saan siya pumunta, nandun din naman ako. Minsan naunahan ako mga mag-type. Hindi, natututo rin ako kay Ronald siyempre. Love ko yan si Ronald. Tanongin niyo si Ronald, nagpi-personal kaming message niya minsan. Ayan. Yung bininggang-bingga niya ako kay Madam Dragon Sasor that time. Pero natuto kami sa isa't isa. Inunawa naman yan. Inunawa ko naman siya. So, lovingly yours, Ronald Zapata. Congratulations. Thank you. Ayan. Thank you so much. Ay, malayo pa birthday ko. Walang makakaalam sa birthday ko. Walang makakaalam. Kailan ba? Pati nga ako, hindi ko alam eh. Kahit may mga ano-ano na ako dito. Hindi ko talaga alam. Ayun, Ronald Zapata. Congratulations. My goodness. Hula birthday. Okay, hula birthday. Ayan. Okay, hula. Ay, ikaw mag-alam nito. Hula, Mr. Restart. Magkano? One hunks. Kasi Kuya Ed makakasagot. And 100 pesos for birthday Mercy D. Ayan din. Ano? Bubakrid ako. Ayan na, pinapahulaan na. August 20. Uy, nawala man si Joby Dunan. Nasaan na ka si Joby Dunan? Joby Dunan, saan ka na Joby Dunan? Ala, bigyan ka na ni Ronald. Ba't ko nawala ka?
Thank you, mga sisi. Magbabackread pa ako ng mga Ala, ID. congratulations Hindi to nga all ID, parang alam winners. ko. Ayan, sabi ni Kuya Ed. Nag-check ng FB. Nag-check na sila ng FB. Ala, check nyo parang ang dami kong account doon sa FB. Pero yung bago, wala yung ano ata. Complete ba dapat month, date, and 19? Ganyan. Mayroon ako dito, i-check ko kung tama. Ayan, din nakita na. Ala, may nakatama, kaya pala nawala eh. Sino? May tama na? May tumama na ba? Oo, may nakatama. Sino? May nakatama na. Nag-research pa sila. Nag-check ako. O, di ba? Nag-check na siya sa FB. Oy. Di pa huli. Si Madam, huli na si Madam Dragon. Nahuli si Madam Dragon. Sino nakawala? Si Joby Dunan? Oo, siya na. Ayan. Ayan. Joby Dunan. Meron ka ng 1 house. Ala, mayroon pa pala. Mayroon pa pala si Julio. Sa taas. Julio pa? Sorry, sis Joby. Sorry. Si Julio. Si Julio na una. Hanapin natin Julio Asti. Thank you, Lord. Sa taas. Bilis Julio Ito. ha. Sa taas na yan, ha? Julio Asti, ayan. Ay, mayroon pa si Rhea? Tika nga. Kababa ni Julio Asti pala yun. Umakyat lang ako. Ayan ang pinakamataas na. Julio Asti. Oh, si Julio. Oo. Si Julio. O, yan. Congrats, Julio. Bilis ah. Ayan. Congratulations, Julio Asti. Julio na una. Ang bilis ni Julio. Oo. Magaling sa research. O, diba? Sanay na sanay. Magaling mag-research si Sir Julio Betlog. Thank you, Ate Mercy. Nagkagkalan. Si Glory Jean na-search ako sa FB, nahuli ako. Ayan. Ako sa FB, Julio Bitlog. Magaling mag-research. Ay, limang kalkal ng FB. Mga bilis, no? Siya ang pinakauna. Yes. Mahilig magkalkal yan sa FB. Mahilig magkalkal. FBI yan eh. So, diba? May dalagan ako eh. Ilang taon na si Manay? Ilang taon na si Manay? Ilang taon na si Manay? Stalker. Ba't ako tinatanong Glory Jean? Nakasamahanin mo pa ba ako? Diyos ko, Lord. Glory Jean, ilang taon na ako?
Wala kami bukya man. Ano to pangalan nito? Teresita Reganon, mega love shout out. Asa ka dapit? Ilang oras na kami nakalive? 5 hours na. Diyos ko naman. Sweet 16 po si Manay. Teresita Ganon. Mega love shout out, Teresita Reganon. Big Bang birthday niya. Big Bang birthday niya. Sponsor kita. Huwag kang mag-alala. Hindi ka mawawalan. Ayun. Thank you so much, Kuya Ed. Ayan, alam mo na. Punta nyo guys, University guys. Dito lagi sa lagi. Ayan. Hindi magkaroon at hindi mawalan. Ay, kuya. Hehe. Yes. Ay, magaling mga babae, Sir Julio. Sorry, wala kang malalaman dyan. Oh, sito naman eh. Yes. Ano na? Big Bang birthday. Yan. And from Mr. and Mrs. B. Wow, sweet naman ni Kuya Ed. No, mawawalan. from Mr. and Mrs. B. Ay. Tingnan mo yung comment ni Kuya Ed. Natawa ko nito ni Kuya Ed eh. Matanda ka lang pala 1 taon sa Kalindes ko para anak na lang pala kita. May asawa naman ay Pelsiger. Hindi na kita tatawagin ninang, baka mama naman. Sarap. Joke lang. Meron pa rin yung uli. Meron pa rin uling matapos. Magbuklat ka sa tubig. Buksan mo yung tubig. Buksan mo yung tubig. Bukas ka sa planggana, maganyan-ganyan ka, oh. Thank you, Kuya Ed. Ganyan. Para mawala. Tubig, ganyan. Ganon. Gala kami Manila. Bye po, Mandeville, Alabilios. Ingat, Ate Teresa. Ingat. Huwag mo nang... Ayan, Manila Bay. Ayan, Manila Bay. Dulo may ito. Kamustahin mo naman, Teresita Reganon. Ikaw ang tunay. Huwag mo na nang kalin. Ikaw mahal yan kahit maghanap. Panang iba yan, ikaw ang tunay, Sir Julio. Basta galingan mo lagi sa game. Mahal ka niya. Ginawa ko si eyeliner mo na. Ginawa mo na eyeliner. Magko-copy muna tayo guys. Ayan, thank you so much talaga. Puntahan niyo guys si Mr. and Mrs. B. Madam Dragon Sassou is in the house. Ayan. Wala kang premiere, Madam Dragon. Ayan. May premiere ka ba, Mr. and Mrs. B ngayon right now? Right Ikaw, may bagong ano to. Thank you so much, 18 Ikaw, million viewers in the may isa house. pang... Thank you so much. Magkape muna ako, kape. Tulog na si boss dyan eh. Just want attention. I just want attention. I just want attention. Ayan, happy birthday pala. Anong petsa na ngayon? Advance Ito, happy birthday, Mother ang Earth. kami ni Madam. Oh, 2 tapsak pa lang. Bukas na pala birthday ni Mama ko. May isang upcoming ni Madam ha. Ito, 2 tamsak pa lang dito. Kanino yan? Kanino? Wala akong cellphone magamit na pang gala-gala. Hi, Mr. and Mrs. B. Puntahan ko muna. Mr. and Mrs. B. Binaba mo na? Ayan. Ayan, patamsak guys. Oh, binaba ko na. Ayan. In 2 days, 4, 5. 5 ako. Share ko muna. Dan, say hi, Madam B. Madam Dragon.
all in a day. Work Grill City. Ayan. Done share. Ano? Hagi-wagi guys. Shopee guys. Jollibee. Laptop kasi ginagamit ko kaya dito ako tumitingin guys. Mukha ako nag-check dito. Ayan. Shopee. Hanap mo. Please. Ano? Hagi-wagi guys. Shopee. Tuesday ako may premiere. Patusukan mo na. Dito kita ko. Ano yung? Hagi-wagi guys. Pabili tayo. Mapabili ka ni ate. Ba't nung gaano ka hindi mo makikita? Huwag mong gisingin. Sige, pagalitan ko. Dana kami kay Madam Dragon. Mercedes, patak tayo kay Rins Basa. Huh? Wala kang ano. Ha? Okay. Ano? Kay Ma'am Ara ba na siya? Naka-kainis na si Rins Basa. Magkakape muna tayo. Alive si Ma'am Ara. Matutulog pa kayo ng tanghalian, guys. Ayan. At ako'y hindi pa upload kasi. Sige. Hindi ako, ba't hindi ako nanonotify? Nakabill naman ako lagi lahat. Nakaraan di ko nakita yung ano mo. Late na tuloy ako. Bakit ganun? Kape. Kape lang ako, guys. Bastos sumingay. Bastos. Bastos. Ate.
Dahil huwag ka ganyan. Bag. Hintay mo. Ito ba? Yan mo na? Ano ko ba ako ma-fit mo? Ayun daw. Kain na niyo. Paano yan? Pa? Tagal naman sila? Ayun pa. And this official Mega Love shout out. Manay Tess, Mega Love shout out in the house. Pababa ng Tess official. Ayan, Kuya Ed Novio. Thank you so much. Asan na yung sinugod? Binaba mo na? Ako nakapunta.
Friends past. Tapos na. Tapos na kami nagsugod. Tapos na? Kay Renz at saka kay, kay Madam Ara. Ara and Eros? Oo. Mm-mm. Okay, thank you so much. Ayan. Kape. Hindi, gatas na to kasi matutulog na ako. Gatas. Gatas na to guys, gatas. Ayan. Oh. Pampaltulog pa para maganda tulog ko ngayon. Salamat sa inyong lahat from Kuya Ed Novio. Ayan guys. Champion Sword, mega love shout out! Dancer, Ed Novio. Hello, Chambis! Sis Chambis! Mega love shout out. Agoy, wala man tilapia, uy. Nagkakarami ako ng tilapia, agoy. Walang isda dito. Sa akin. Wala kami isda dito. Wala kami isda. Talagang okay. Ano? Walang tilapia. Tuyo, meron tuyo. Nako! Galunggong na lang eh. Lapo-lapo sa akin. Tilapia! May akit yan, tilapia. Muntik na. Pag wala dalagang bukid. May dalagang bukid pala. Asa si Sis Gian, nasaan ka na? Baka may tilapia ka dyan. Sis Gian, may tilapia daw. Punta kasi sa palengke. Malapit sa market. Ayan, kumuha na kayong tilapia. Para may ulam kayong isang tilapia. Magkano tilapia? Magkano? Ibang klaseng tilapia gusto mo. Ano, madam? Bakit? Anong klaseng tilapia ba to? Marami. Ay, nako, may sisti. Dapat fresh, sarado palengke. Tilapia. Magkano price sa tilapia? Magkano price sa tilapia? Alam ni Mila yan. Agay, ko. Guys, dito mga special surprises tayo dito, guys. Ayan. Umakyat kayo dito, magdala kayo ng tilapia. Dito, tilapia, ano to? 1,000 yen. Isa, frozen pa. Ako, ko. Ayan, nakita nyo na. 1,000 yen. Frozen pa. 140 buhay. Ayan, oh. Bring tilapia. 140 buhay. You got 140 buhay na tilapia. Buhay na tilapia. Isa lang. Isang winner. Ang unang umakyat dyan, magkakaroon ng isang buhay na tilapia kilo. Kasi ko, punta na kayo din. Ala, saglit OTW na. Sarado lagi. Sarado lagi. Dalagang bukid. Iba ang presyo sa buhay at sa patay. Iba-iba ang presyo ng buhay sa patay ngayon. Gusto mo talagang buhay na tilapia? Oo, talaga buhay. Specify na yun kasi kanina kanin, di ba? Manay B.O. Ngayon, buhay na tilapia. Kanin, bigas na. Bigas na.
Tuwag-tuwa sa'yo si Mr. Mrs. P kanina si Mercedes. Mas mura ang patay na tilapia. Mas mura ang patay na tilapia. Ako'y wala ko'y lang. Meron ako. Ay, wala ko'y. Wala ko'y bila. Pangpuhuli pa. Mahuli. Ayan. Yung pumapaltok. Ano ba? Paltok. Pumaltok. Paltok pa. Iba na lang manay. Akyat kahulyo. Baka ibang tilapia pakita mong Julio Asia, huwag yung tilapia mo. Nako, bawal yan Oh my dito. God, doon. Paano ninyo malaman kung babae o lalaki ang tilapia? Hala ka, ayan na naman si Kuya, oh. Uy, paano na nyo malaman kung babae ba o lalaki? Magsasabi yan. Magsabi yan, Kuya Ed, lalaki ako. Babae po ako. Hindi ko alam. Ayan, may tanong si Kuya Ed. Ayan. Andiyan yung hagdanan, guys. 2 beses ko yung nababa yan. Ayan, kanina binaba ko bago. Andiyan na Isa, hagdanan. tapos binaba ko ulit ngayon. Tapos ibababa ko pa rin ngayon. Ayan. Meron bahay pa. Tingnan nga natin kung Matulis okay ang ang- tilapia. Hawakan mo yung tilapia, ha? Matulis ang gusto daw, Kuya. Ang lalaki, Kuya Ed. Matulis. Matulis. Buhay na Hawakan mo yung tilapia. La, Hindi ganyan. bilis yan, Kunin mo yung oh. tilapia. Gusto ko hawak-hawak yung tilapia. 140 din yan. Sana yung Hawak ng isa. kanta. Okay, pakita mo sa camera. Pakita mo sa... Ayan, ito yung tilapia, Bella. Oh, pay mo tilapia. Bilis, kuhanin mo. Kaliskis na lalaki. Wala, walang kuyang dyan. Asan siya? Nasa palengke? Hoy, Julio, nasaan ka? Sa palengke? Manghuhuli siya ng tilapia. Ay, nagulit na yung tilapia. Hello? Tilapia, guys. Julio Hoy, Asia. talaga. Tilapia. Uy, ba't parang patay naman yan? Papatak pagkakaroon kayo ulo. Buhay pa. Okay, sarap yung gataan, Julio. Bilhin mo na yan. Pang-ulam nyo ngayon. Tilapia. Napadali ka lang. Iba talaga to si Fresh na fresh yun. Julio Asia. Nahinga pa. Tilapia yan. Gusto yan sa Batangas. Ayan. Julio Asia. May tilapia pa. Wow, 140. Napakabilis mo naman ng OTW mo, tilapia, ayan. Tuwang-tuwa pa si Julio Asia. Ano ba yung isa? Pangalan nito, si Honey Asia. Congrats, Julio Asia. May 55 ka na. Asan yung misis mo? Asan yung misis mo? Nauna na. Hello, misis. Hello. Ayan. Wildboard Hills, pwede rin po, pero mali po. Ayan. Honey May Asia. Ayan, Honey May Asia. Hi. Hello, shout out. Mega love shout out, Julio Asia and Honey May Asia. Kunin yung tilapia, iulam mo yung tilapia ngayon. Tindahan po din eh. Harap. Tindahan. Malapit sa tilapia. Malapit sa Uy, talipapa. Julio, may ano ka pala, oh, tindahan. Malapit sa talipapa. Ayan. Wow, di mo tapos. Oo. May nakita akong mais. Oh, papahula ko sana mais. Bring me mais. Tapos may mais pa ako nakita. Uy, ano yung mais? No view. Sabi ni ano. Hey, Kuya Ed, no view, happy life. Salamat po. Kuya Ed, love you. Happy life. Shout out, Madam Drag Accessory. Hello po, gandang hapon. Ayan, thank you so much. Okay, congrats. Bye-bye po, salamat. Congrats. Bye.
Maligo Totoo. pa lang pala siya sa palengke. Papasok na ating estudyante, maliligo po muna ako. Galing talaga ni Julio. Oo, ito talaga si Julio. Malaman po yung babae, lalaki kapag mabuntis. Malaki ang panga. Malaki ang malaki ang Mabuntis kuya. nakawala. Di ba pag ano kuya, yung babae may ano, yung may dilaw, ano yun? Yung may itlog, yung itlog ng isda. Yun. May piga. Mapula ang asang pag babae. Pag may itlog ba? Ayan. Kapag madaming itlog ang babae, ayan. Ha? Mapula? Tapos Kapag Mr. and Mrs. B, kapag may itlog, babae. kapag may itlog babae. Oo, o di ba? Kasi manganganak yun eh, di ba? Ang lalaki, dalawa lang ang itlog. Mega love shoutout, Chai Guno. Mega love shoutout, Chai Guno in the house. Paano madam kung may isa lang? Ay, Olio Asi, di mo tinanong yung tindero-tindera doon. Naku, may papahula si Kuya Ed. O, kung babae, lalaki, paano daw malalaman? Ayan. Shout out sa magagandang host. Hello, Sis Chay! Hello, Sis Chay! Bigyan lang shout out! Sino naman kaya aakyat? Sino naman kaya aakyat? Ako'y nag-akyatan dito, Sis Chay! Ako'y ginupo, nag-akyatan yun, Sis Chay. Wala ako sa bahay. Ay, nasaan ka? Chay Guno, ikaw na naman. Mega love shout at Pam Chay. Ikaw na naman ang akyat. Oo, ikaw ang hindi pa nakakyat. Kapag, pagkikiluhin, babae. Pag titimbangin, lalaki. Wait lang ako. Kausapin na. Tama, salita ng tatay yan. Ha? Nandito ako sa Alabang, sis. Ha? Tita ko, sino? Sino? Anong gagawin pag umakyat? Anong gagawin? Pili ka, ano gusto mo? Sayaw, kanta? Kuya Ed. Tama ka po, Sir Nubio. Kikiluhin ang babae at titimbangin ang lalaki. Di pa ako nakatry umakyat, Sis Mercy. Kaya nga, alam mo si Sis Ruby, ayaw talaga niyang umakyat. Ewan ko, wala tayong net, Sis Ruby. Wala tayong net. Kasi nagluko-luko yung net na kahapon. Akyat ka, Sis Chay. Ayan na, may nakababa dyan na i-back nyo na lang. Kakatuwa ka mo. Saan tita ka, Sis Chay? Kay sa to, Bumbita? Nandiyan ka kay Bumbita? Bumbita ba yun, Sis Chay?
Nahabol niya ano po. Oo, may kausap siya. Maingay dito, may birthdayhan. Okay. Regards lang ko nila. Paglalaking tilapia, may 2 butas. At ang babaeng 3 butas. Sa isang butas, 2 ang butas. Ano? May gawin ulit ako. Sige, madam. Ingat, madam. Ingat. Censored yan, Titi at Kiki na yan. Censored na. Kanta ka na lang, Ma'am Shai. Butas-butas. Oo nga, naguluhan ako sa ano niya. Ano yung butas-butas na talaga yun. Nagkanda. Oo nga. Naguluhan ako sa salita niya eh. Butas-butas talaga. Okay. Magtimpla mo na ako kape. Parang sarap inom ng kape. Ala, anong oras na? Ala, alas 3 na. May pasok yan si Manay mamaya. Timpla ako kape ha. Ano? Sleep na ako. Di ako mapipigilan sa chismisa ni Bella. Ano, wala siya, madam eh. May kaibang, ano, tika. May kaibang kachispis siya eh. Bahala. Ano na? Bahala ka dyan, sis Mercedes. Intindihin mo yan. O nga, naguluhan nga ako. Ano yun? Ay, butas-butas. Enjoy everyone. Ayan, from Mr. and Mrs. B. Thank you, madam. Good night. So that's it. Mag-ano natin din yan si Manay. May pasok pa yan mamaya. Timpla ko kape para naghanap ng kape. Tiyan ko. Nasaan na si Manay? Nawala ba? Ha? Walang pera. Ano to? Walang pera pambili. Ano daw? Maria, ano daw? Ito. Ang basket ay butas. Ano? Ang basket ay butas-butas. Kaya nawala ang laman. Nabutas. Good night, Mr. and Mrs. B.
Nalaslas ang bayong, nakalimutan, walang pirang pambili. Mabigat yung 20 kilos kaya hindi nilagay sa basket. Hindi siya nakabili. Sino? Nakalimutan na niya. Ay, di kasya sa basket. Hindi. Nakuha ni Mercedes yung titimbangin at kikiluhin. Hindi ko talaga ano yun. Tika. Pinabili niya. Tika. Like. Hello, Mama Anastasia. Hello, Mega Love shout out. Friend yun, Sir Fadil. Iniwan na hindi niya kaya na maganda ang yung may kikiluhin at may titimbangin. Daw. Sold out. Hindi butas yung basket. Ikaw magbaba ako ni ha. Hello, Mama Anastasia, Mega Love shout out. Ito guys, patamsa kay Sir Fadil. Ayan. Patamsa kay Sir Fadil guys. Ayan. Hindi nakuha ni Mercedes yung titimbangin at kikiluhin. Dumirit sa yung kainit sa Nilagay sa basket 20 kilo na baboy. Pero nang tingnan ko walang laman. Asa nagpunta? Naluto na. Dansanin. Thank you, Sis Chay. Pero nang tinignan ko, walang laman. Teka, magbaba muna po ng Nilagay sa basket yung 20 kilos na baboy. Pero nang tinignan ko, nawala. Nakatakbo Kuya Ed. O, diba? Di kasi. Oy, malay mo kung malaki yung basket. O, diba? 20 kilos, ano yun? 3 months ata yun, 3 months. 3 months. Ano kuya? Ano sagot? Ano sagot kuya? Ano? Tumalon ang baboy sa basket. Ay, Mendoza, taba.
Taba talaga ng utak mo. You're right. Ano? Walang laman ang baboy. Puro buto-buto. Wala na lamang laman. Tama. Tama siya. Wala, bright siya. Tama. Agoy, Julio. Talo tayo nito. Galing niya. Puro lang. Tama siya, tama. Diba? Diba? Kala ko tumalon eh, at tumakbo eh. Bakit? Bakit eh? Ha? Bakit? Malayo pala yung Malagasan. Ay, Diyos ko. Di ba Malagasan sila? Kala ko ba Malagasan sila? Sige nga. Oo. Nabahan ko. Sige, bye. Hala, tuwang-tuwa na si Mercedes. Wala po price. Manay, where are you na? And sis Mercedes. Eh, tumawag yung kapatid ko. Si Cheba, si Marlon. Nandito sila kanina. Nandito yung kapatid niya. Galing sa Bicol. Naiwan yung bag niya. Palabhan daw yung uniform niya. Uwigin mo. Lalim, no? Logic lang. Iba daw, Kuya B. Iba daw. Baka gumana yung mga utak namin.
Lobat na ako. Agoy, ginuko. I-charge mo, madam. Abangan ninyo pag nag-LS ako. Maraming pa-surprise. Agoy. Sige na, kuya. Mag-LS ka na, kuya. Ayan, shout out. Ayan, ikausap ko na. Punta na siya dyan. Ayan, may galap shout out. Thank you so much. Pupunta yung isang big boss ko mute dyan. ka. Yung isang, thank you so much. Big boss. Kausap. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Rupa Gutierrez or Gretchen Barreto is in the house coming. Ayan, magparamdam ka dyan. Joby Dunan. Ano nangyari, dear? Sino tumawag sa'yo? Abangan ng NS ako, maraming surprises. Kailan yan, Kuya Ed? Abangan ninyo pag nag-NS ako, maraming surprises, pa-surprise. Ayan. Ayan, Kevin Garcia, may grab shout out. Thank you so much. Ayan, lovingly yours. Welcome to my live stream. Thank you for coming. Ayan, shout out. Thank you so much. Ayan, pausa ko kanina. Ayan. Siya yung gumawa ng make-up sa akin. Siya nag-make-up sa akin. Ayan. Thank you so much. Ayan. Host, Chair Dan po. Thank you so much. 13 million viewers in the house. May galap shout out. Ano na nangyari, dear? Nangyari. Papaula ka? Pag maayos na yung Gcash ko. Lip sync by G. Iban Natix. May galap shout out. Thumbs up na. Wala, hindi ako na Paula. Hinintay ka eh. Ang Shala, ikaw na talaga. Congratulations. Thank you so much. Ayan, ikaw gumawa sa akin. Kaya po yan, ayan. Nagpintuhan Ang lang. Shala. Thank you so much. Kevin Garcia. Kevin Garcia na palang pangalan. Congratulations. Ayan, lalagyan kita ng kulay blue na jacket para hindi ka mag-ano dyan, lamigin. Ayan. Thumbs up, Ivan Natix community. Thank you so much. Ivan Natix in the house. Mega love shout out. Thank you so much, Ivan Natix. Welcome po. Hello. Mega love shout out. Ivanatics community. Ayan, thumbs up mga Ivan Natix. Brianna's channel. Mega love shout out. Oo nga, Aida Mendoza para practice lang yun. Warm up lang. Warm up lang po yun. Ayan. From Kuya Ed Novio. Warm up. Practice lang, ayan. Kasi magla-live stream si Kuya Ed. Ayan. Tusok na host. Thank you, Irish. Irish Migration, Ivan Natix. Thank you so much. Ivan Natix. Ayan, Team Ivan Natix, thank you so much sa pagpunta. Ayan. Atin pala to this is Gian. Diba, Ivan Natix is Gian. Kahit tayo mangga nahilaw. Okay, kalami. Kalami ba, Ana Julio? Naglihi si Mrs. Julio? Ayan. Kain mo na mangga na hilaw. Hello, Ivan Goles. Mega love shout out. Hinahanap namin si Gianna host. Thank you so much. Thank you so much. Gianna Labas. Oy, thank you, Sir Ivan.
Ay, mega Gian, love where guys. are you? Disconnect. Ivan. May naganap Goles sa'yo. Evan Natix. Mega love shout. Thank you so much. May naganap sa'yo, Evan umiyak. Natix community. Thank you so much. Ayan, baba lang po kayo ng bahay dyan. May mga jacket na kayo. Shout out sa 17 million viewers in the house. Milk po, Ibanatics Thank you community. so much. Ebanatics community, thank you so much. Ivan Goles. Shout out. Tulog na ata si Gian Sala. Chambi's word. Ayan. Boss, magkano po price ko kanina sa pahula yung sagot ko na clay? 20. 20, madam. Hello, Mercedes. Katirin. Okay. Yung home, ayun, ito si, nice to meet you. Hello, yung home. Yung Nice ho, to mega meet love you. shout out. Yung ho. Welcome Shout out. back. Saan sa iba natin, Gina? Yung home pala, yung home. Yung home. Dito yung home, dito yung home. Yung hon, ito isa, lisungsong. Ayan, thank you so much, Yana, and Ebanatics community. Thank you so much. Campus work ticket na ako dyan. Ayan, from Yunghon. Guys, disconnect Yunghon. Kamsahamnida. Yunghon. And Emrao Yunghon. From Joby Donan. 19 million viewers, 18 million viewers in the house. Mega love shout out. Yunghon already subs done from Chambi's World. O ibaba ka, iba natin sa community, ibaba kayo ng bahay, ano? Ibaba pa ng bahay ni Ivan Goles. Evan Natix. Thank you so much. Sa pagbisita sa aking munting tahanan, welcome po kayo lahat dyan. Thank you so much. At ako'y 11 na. Dan yung hon. Padikit po at tamsak para sa watch hour. Ayan na si Ma'am Aida. Uy, mag-in ka na, uy. Ano? Papaalam na nga ako. Patamsak na muna dyan. Ayan. Matulog lang ako saglit. Wala, ano ka, mute. O, sige na. Sige na. Uy, ano? Ati, baba na ako. Guys, patamsak muna upcoming event. Patamsak muna, Bye-bye, guys. Bye-bye. Ayan. Bye-bye, guys. Patamsak muna Ebanatics, Mercy T. Guys, patamsak muna na kapit. Ebanatics community, thank you so much. Loving dears, Bella, happy life, Madam Dragon Sasori. Undercover vlog, cute by Mercy D.
You're welcome, Evanatics community. At ako'y matutulog na.